saludo po kami dahil sa iyong husay. Ilan na rin ang kababayan natin nagpatunay sa bawat pagtulong, gabay mo at mga patnubay. Marami na ang Pilipino ang nabago buhay. Ang dami mong pinabilib, maging ibang lahi sa'yo'y nanonood, nakikinig. Walang mintis, walang pakibag-asa ang iyong hatid, dahil sa'yo kung ba't ang daming proud maging kapatid. Maraming Pilipino ang nilapastangan, hirap at sakit kanilang tangan-tangan. Pinaglaban sila ng walang alinlangan, dahil sa'yo ay nabigyan ng katarungan. Lahat kami nagpapasalamat pa ulit-ulit, dahil sa'yong pagmamahal at pagmamalasakit. At laging tandaan no, ni Tusay na sana all, meron tayong rapid tool pong handa tayong pagtanggol. Ikaw ang idol, ikaw ang idol, ikaw ang idol, rapid tool po. Ikaw ang idol, ikaw ang idol, ikaw ang idol, idol, rapid tool po. Ikaw ang idol, ikaw ang idol, Wanted sa Radyo. So magandang hapon mga kapatid, and welcome po sa Maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. At ngayon po ay January 24, 2024. Ako po si Shari Roman, and makakasama po natin hanggang alas 4 ng hapon Attorney J.V. Bernardes ng ACCIS Party List, sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Magandang hapon po. Magandang hapon Shari, at sa lahat nang nanonood, nakikinig at sumusubaybay sa ating programa. Ayun. Okay. Ito, Attorney JV, dako na tayo sa ating unang sumbong at aksyon si Mr. Rodel Obligacion. Siya po ang kinakasama po ni Christine Joy Zipangan Enesio, kung saan humihingi po siya ng tulong na mapauwi na po ang kanyang kinakasama na si Christine na nasa Saudi Arabia, Abha, Saudi Arabia. Dahil nga po sa nakakaranas na daw po ito ng pananakit mula sa kanyang amo. Okay. Magandang hapon sa iyo, no? Magandang hapon po, sir. Sir Rodel. Yes po. Sige, ikwento mo ano na yung nangyayari po dito sa inyong asawa mo to? Apo, ay ka-live-in lang po, live-in partner. Live-in partner, yes, okay, si Miss Christine Joy. Sige, ikwento mo. Ano po, kasi nung nagtawag siya sa akin, sabi niya, ano, kinukurot siya, tinutulak-tulak. Ganon. Teka, himayin natin ha. Yes po. Kailan umalis ng bansa itong si Christine Joy? Noong ano po, July 7. Last year? Last year po. Okay, so more or less kalahating taon na siya doon. Hindi po. Nasa, Six months. Okay. Tapos, in that span of 6 months, ngayon lang ba nagsabi sa'yo si Christine Joy na meron na siyang naranasang mga pananakit? Hindi po, lagi po. Pero sabi ng ano, okay naman, kaso tiyaga-tiyaga lang daw po. Okay. Attorney, makasingit lang po. Meron tayong video. Ah, okay. Sige. Opo, may sinend po panoorin sa atin natin si Christine Joy. Panoorin po natin. Pagawin niyo po, Rapito po, hiniling ko po sa inyo na makalis po ako dito sa gawa ng sinasaktan po ako nila dito. Pinukulot, binabatukan, minsan tinutulak-tulak. Diyan ko, kunting pagkakamali lang kukurutin ako. Ang sahod ko, minsan delay. Yan po yung dinadanas ni Christine Joy sa Saudi no? Attorney. Sige. And lately lang nangyari itong mga to? Tama po ba, Mr. Opo. Rodel? Nung ano lang po, nung 17. Nung 17? Opo, mas malala po. Ang, yung amo niya? Yung gumagawa sa kanya nito? Yung kapatid po ng amo niya. Kapatid ng amo niya? Yes po. Okay. Nakausap nyo na ba yung agency ni Miss Christine Joy? Wala po. Ay, kahapon po, tumawag sa akin kasi sabi nila, bakit daw nag, ano, hindi ko sila kinontak. Sabi ko, pag tumatawag ako sa kanila, cannot be reached yung cellphone number nila eh. Kaya cannot be reached yung cellphone number ng agency ha? Yes po. Agency. Anong agency ba to? Techskill po. Ito yung Techskill Manpower and apo, sir. Construction Corporation. Yes po. Okay. So, hanggang ngayon, wala silang ginawang aksyon? Meron naman. Tumawag yung asawa ko kasi kahapon, tumawag yung staff. Ayun, parang naano sila, pinunta na yung asawa ko. Kinuha na lang agency sa ano. Ah, so nakuha na nila? Yes po. Alright, alright. Sige. That's good to know ha, na nakuha na nila si Christine Joy. Apo, apo. Pero bukod doon sa mga ginawa sa kanya, yung pangungurot, pambabatok,
Di ba? Ano pa yung mga ginawa dito sa asawa ninyo? Ano po, minsan po, ano, alas dos siya natutulog ng madaling araw. Kulang yun sa tulog. Alas dos kasi pinagtatrabaho pa? Opo, yes po. Tapos na-mention din ata kanina siya rin, no, na delayed din yung delayed sahod. Opo, opo. So wala siya napapadala sa inyo? Apat na buwan po pinadala niya. Pero delayed po yung minsan, lipas na ng 7. 7 kasi yung ano eh. Oo. Opo. So, delayed din. Alam ba ng agency itong mga to? Hindi po. Kasi wala siyang ikama, sir eh. Sabi sa akin ng asawa ko, wala siyang ikama. Wala siyang ano? Ikama. Ah, okay. Ay po. So, teka lang ha. So, for yung na-mention mo kanina, parang bultuhan na niyang binigay sa yung apat na buwang sahod. Kasi sa isang bigayan, dalawang sahod. Tapos, delay yung dalawa. Bali, apat. Tapos. Okay. Bali, okay, so... Hindi lang pala pambababo yung ginawa dito. Yes po. Talagang mababa yung tingin ng employer, ang kapatid ng employer, yes po, ni Christine Joy sa kanya. Sige, may makakausap ba tayo sa agency, Sherry? Kahapon, attorney, ay meron tayo. Kaya na-rescue din po yung ating OFW dahil natawagan din po ng staff natin. Okay, that's very good. Yes ha? Po. So nasa linya na rin po natin ano, si Ma'am Rachel Piligan, ang officer staff po ng agency, attorney. Okay, magandang hapon po, Miss Rachel Piligan. Magandang hapon po, attorney. Okay, well, it's good to know, Rachel, ha, na nakuha na ninyo si Christine Joy mula sa kanyang mapag-abusong amo. Malaman lang namin, ano na yung sitwasyon niya, kamusta yung kondisyon ngayon ni Christine Joy? Sa ngayon po, attorney, nasa office na po dun sa Saudi si Christine Joy and okay naman po siya. Okay. Napakita ba natin sa mga medical practitioners? Napacheck up ba natin? Kasi kanina nakita ko may mga pasa pa siya eh. Yes po, sir. Yun po yung gagawin po today kasi kagabi lang po siya na i-turnover ni employer po niya. Alright, sige. So, usually, no, Miss Rachel, kasi ang nasabi sa akin ni Sherry, nung tumawag yung ano, office namin, eh, agad-agad nyo namang inaksyonan. Yes po. Okay. So, that's good to know, ha? Yes. Miss Rachel, and I hope, hindi lang dahil tumawag yung Rafi Tulfo inaksyon, kaya nyo ginawa yan. Hindi naman. May I know, ilang OFWs ang napapadala ng agency ninyo? Siguro, ano po, year po ba, sir, or last year? Last year. Nasa ano na po siguro, sir, mga nasa 300 plus. Nasa 300, okay. And I hope no, those OFWs are taken care of, ha, Miss Rachel? Yes po, attorney. Okay, ganito. Since nasa custody ninyo ngayon si Miss Christine Joy, you've told me na ipapa-check up nyo siya mamaya. Yes. Ano yung plano nyo sa kanya? Or ano yung nasabi niya sa inyo na kagustuhan niya? Gusto na ba niyang maibalik sa Pilipinas or gusto niyang malipat ng employer? Ang gusto daw po ni worker, sir, is umuwi na daw po ng Pilipinas, sir. Okay, and can we do that, Miss yes, Rachel? Po. Yes po, sir. Oo, kasi kasama namin ngayon dito yung kinakasama niya actually, no? And yes po. Ano kaya yung timeline natin dito, Miss Rachel? Po. Ano yung timeline natin? Hanggang kailan kaya natin mapapabalik ng Pilipinas ang ating OFW? Sir, as of now po, waiting po dun sa exit visa ni worker. Pag meron naman po yung exit visa, papatiketa na po siya agad para makauwi po. Alright. Pero naalala ko lang ha, Miss Rachel, na mention din kasi sa panawagan ni Christine Joy na meron din siyang mga sweldo na delay. Yes po. Na ensure na ba natin na nakuha na niya lahat ng entitlements niya? May isa't kalahati po, sir. May kukunin pang isa't kalahati. So meron pang hindi nababayaran? Yeah, opo. Paano, anong gagawin natin doon, Miss Rachel? Sir, makukuha din po yan ni worker kasi hindi naman po pwede na umuwi si worker na hindi po niya makuha yung sahod po niya. Yes, oh, pero of course, hindi naman siguro natin maasahan lang na willingly ibibigay, no? Taus-pusong ibibigay ng employer niya given na for the past months daw, delayed lagi yung kanyang sweldo. Opo, makukuha po niya yan, sir. Ma-assured po namin si kayo po at saka si partner po niya na makukuha po niya yung sahod po niya. Okay, magkano ba yun yung sweldo na hindi pa niya nakukuha? Ano, bali 1.5 real isang buwan. Okay, so if 1.5 ang isang buwan, 1.5 ba? Opo. Yung sinasabi mo, no? So lampas 2,000 real. No? Real. Oo. So i-ensure natin yun, ha, Miss Rachel? Yes po, sir. And of course, Miss Rachel, no? Kung i-ensure siguro natin, i-monitor natin lahat ng OFWs na hawak ninyo if yung mga yun ba ay nakakatanggap din ng timely at tamang
compensation? Yes po. Alright. Very good. Sige. We will monitor siya rin. Okay. Dito, nagko-cooperate naman itong agency ni Christine Joy. Imo-monitor yes, na lang natin. At babalitan po namin kayo, sir. Ha? And yeah, para mas matutukan pa po natin yung ating OFW, of course, kailangan din po natin ng tulong po ng, syempre po, ng ating OWA. Nasa linya po natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations po ng OWA. Attorney. Ayun, magandang hapon pong muli, Attorney Sherry. Magandang hapon po, Attorney and Sari. Ayun, ma'am, eto, nakausap po namin no, ang agency ng ating OFW na si Christine Joy Zipangan Enesio. Good news is nasa custody na nila, nakuha na nila from the employer at parang matutupad na po yung sinasabi nilang ang kahilingan rather ni Christine Joy na siya ay makauwi na ng Pilipinas. Okay? Ma'am Sherry, siguro ang hinihingi na lang po namin sa inyong tanggapan is i-monitor natin to na sana sa pinakamabilis na panahon at kasi may mga hindi pa siya natanggap po na sweldo niya. Opo. Makakaasa po kayo na yung OWA po is i-monitor to. In fact, nagre-report din naman po sa amin yung kanyang pre-recruitment agency niya. And it was reported niya na kahapon ay na-pull out na from the employer. With respect naman po sa unpaid salary, alam naman po ng pre-recruitment agency, pati ng PRA at ng employer na may joint and solidary liability. So pag hindi nayaran ng employer yan, pagdating po sa Pilipinas, pwede po yung isena po rito sa OWA para po makuha ng ni Christine po yung kanya pong unpaid salary. Alright, sige. Maraming salamat po, Attorney Sherry, no, sa patuloy na pagtulong. At narinig mo naman, Sherry, kahapon pa pala minomonitor na ni Attorney Sherry. So, mm-hmm. Bago pa tayo humingi ng tulong, tumutulong na ang ating OWA. Maraming salamat po, Attorney Sherry. Maraming salamat po. Oo, at balik lang po ako no, dun sa agency. Miss Rachel Piligan, nandiyan ka yes, pa? Yes po, sir. Ayan, narinig nyo naman po si Attorney Sherry Malonzo, imomonitor din ng ating OWA. Na of course, sana lahat ng mga kailangang asikasuhin, magawa natin ng mabilis at may pabalik na natin sa Pilipinas si Christine Joy Zipangan. Yes po, sir. Makakaasa po kayo. Ayun. Ay, well, una sa lahat, siguro siya rin, we give commendation din dito kay Miss Rachel Piligan kasi mabilis din naman nilang inaksyonan. Yes. Kapag tawag natin, attorney, na-rescue po nila agad yung OFW natin. Ayun. Very good, ha, Miss Rachel Piligan at sa management ng inyong agency. Yes po, sir. Well, by the way, ha, narinig mo naman kanina yung sabi ni Attorney Sherry, no? There is joint and solidary liability. So, if hindi, kailangan yung gawa ng paraan, no? Na makolekta ni Christine Joy yung hindi pa binabayad sa kanya. Pero you be ready also with the liability just in case hindi nyo makolekta from the employer. Okay, yes. Rachel? Yes po. Ayun. So, thank you, ha, Rachel. So, sir, narinig nyo naman po, no? Straight from the agency, nakuha na po nila. Salamat, si Christine Joy. And yung OWA natin, kahapon pa, minomonitor at tinutulungan na po kayo. Okay? So, ang magagawa na lang natin for now is, of course, we wait. Yes po. Mapapauwi natin yan, sir. Minomonitor naman yan. Salamat okay? po. Ang mahalaga, siguro for now, makakasigurado na tayo na wala nang mangyayaring pangungurot. Yes po. Pambabatok sa ating kababayan. Mm-hmm. Alright. Okay. So, may masasabi ka ba kay... kay pangalan nito, si Christine Joy. Baka nakikinig siya sa atin. Kasi may loob niya. Ma, sabi mo nga, uwi ka na, makaka-uwi na. Dito na lang tayo sa probinsya magsisimula. Yan lang po. Ay, may anak ba kayo? Isa po. May isa kayo. Ilang taon na yun? Lima. Limang taon. Okay. Well, ayun, no, pagbalik ni Christine Joy, well, of course, no, since hindi ko alam kung baka gustuin pa ba niyang bumalik abroad. Hindi na siguro. Well, madami pa rin namang oportunidad dito sa... Yes, sa ating bansa. Anyways, baka gusto mo rin magpasalamat kay Senator Raffy Tulfo. Nakikinig yan ngayon. Of course, kay Congresswoman Jocelyn ng ACT-CIS Parklist. Senator Tulfo, salamat po sa pag-action agad kasi kung hindi ako pumunta rito, hindi nila sikasuin eh. Kaya salamat, natakot po sa inyo eh. Kaya maraming salamat po. Ayan. Of course, no, nakikinig yes, si Senator Raffy Tulfo. At sa lahat po ng OFW nakikinig sa atin, nakita nyo naman ang mabilis na action ng tanggapan ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn ng ACT-CIS party list. At mabuti rin naman, mm-hmm. Sherry, no, nang tinawagan na natin ay agad na umaksyon itong agency. Oo.
Opo. Sige po. Sige sir, Sir Rodel, maraming maraming salamat. Sir, antayin niyo lang po yung tawag namin. And kapag naka may ticket na po pauwi yung kinakasama po ninyo na si Ma'am Christine, ay sasamahan po namin kayo sa airport para po magsundo. Opo. Salamat po sir. Magandang hapon po. Okay, thank you. Salamat po sir, Ma'am. Salamat po. Okay. And ito, Attorney, dako naman tayo sa susunod nating sumbong atoksyon. Pero bago ang lahat, syempre, yung ating AXIS OFW hotline. Sa mga OFWs po natin na nangangailangan din po ng tulong, maaari ko po kayong tumawag. Available po yung mga nasa screen po ninyo, WhatsApp and Viber. Yes po, ang aming pong hotline ng AXIS, ito ang 8293-9209. And meron din po kaming mobile. Ito rin, ang 0917-899-5000. At ayun, Shari, sabihin ko natin, huwag po nating kakalimutan, okay? I-follow and like yung page ng ating Congresswoman Jocelyn Tulfo. Sa ngayon, meron na siyang mahigit 160,000 Facebook followers. Sabi ko last time, dadagdagan natin yan, ha? Hopefully, by next month, nasa 170,000-180,000 na po tayo. And don't forget, siya po yung may verified blue mark. Naka-white Filipiniana si Congresswoman. Ayun, ang AXIS party list. Ayan. Okay, ito naman po, attorney si Nanay Mercedes Ferrer. At humihingi sila ng tulong na malaman po, kasama po si Ma'am Monica Ferrer, yung kapatid po. Humihingi sila ng tulong na malaman po kung ano po yung totoong nangyari sa pagkamatay ng kanilang kamag-anak na si Mona Lisa Ferrer. 21 anyos, na isang tendera po. Nangyari po itong insidente noong December 31 po. Opo, mami. Opo, tama po. December 31, 1:52 po ng hapon sa Barangay Waray, Malasiki, Pangasinan. Ayan, ma'am, magandang hapon po. Una po sa lahat, ang aming taus-pusong pakikiramay po sa pamilya po ninyo. Ma'am, baka pwede niyo pong ikwento kay Attorney JV kung ano po ang nangyari. Ang nangyari po, sir, ito po, yung boyfriend niya pumunta doon sa bahay. Diop ng anak ko, kasi nagtatrabaho yung anak ko sa Bastikoy. Okay. Bastikoy po, sa Mirti. Bastikoy po, sa Mirti. Nagtatrabaho po doon yung anak kong babae. Ano po, ano pong trabaho niya doon, ma'am? Mirti po. Okay. Tapos, day off niya ng 31. Opo. Holiday. Okay. Opo. Tapos, sinundo ng lalaki yung boyfriend niya. Na alas 8 po. Alas 8 ng gabi? Hindi. Nang umaga? Opo. Okay. Tapos dinala sa bahay nila. Alright. Sige po, ano nangyari doon? Dinala sa bahay na lang. Tapos ito si anak ko, may tumawag daw ng hapon na 1:52. Tumawag po yung boyfriend niya po. Tinawagan po kayo ng boyfriend. Ano po sinabi? Na nagbigti daw po. Nasa hospital na po sila. Ah, so sinundo niya ng alas 8 ng umaga. Oo. Tapos kayo, nakatanggap na lang kayo ng tawag after lunch, mag-aalas 2 ng hapon. Oo. Tapos binalita sa inyo na nasa hospital na sila. Opo. Kasi? Nagbigti daw po. Sabi ng boyfriend po. Yung anak po ninyo? Opo. So, nasa hospital, ano na nangyari? Nire-revive or... Wala na. Dead on arrival. Opo. Dead on arrival na. Pero di ba magkasama sila noon? Ng boyfriend niya. Okay, ganito ha. Sige, himay-himay natin to, Shari. Gano'n na sila katagal? 3 taon po. 3 taon na sila? Opo. Meron ba silang pag-aaway na nalalaman ninyo? Itong kapatid niya. Meron po. Sa selos po. Selos? Opo. Okay, so nagsiselos yung lalaki? Opo. Kailan yan? Yung 31. Mga sinasabi po ng mga ano niya po, katrabaho. Teka lang. Okay, masyadong mabigat tong pangalawang kaso natin, Shari. Nung nandun siya sa hospital, okay, namatay na po no, yung ating anak. Nasa morgue na po. Nagkaroon po ba ng autopsy dito? Opo. Ano po ang sinasabi ng autopsy niya? Dito po. Ma'am, akin na po yung sa medical may kopya natin. Meron dito ang autopsy report? Tama ba? Okay, wait lang, Trini. Opo. Yan po. Bago po ibalsa mo po yan. So may nangyaring autopsy? Opo. Okay. Ito. Nandito yung autopsy report, no?
Meron na po bang nangyaring investigasyon dito sa pagkamatay po ng inyong anak? Opo. Pero hindi na, hanggang wala. Ngayon pa, hindi pa nare-resolve yan. Wala pa? Wala pa. Okay, ang nandito po sa autopsy po, asphyxia po. Okay, asphyxia nga. Yung sinabi po dito, ito yung by conclusion. By ligature, neck po. So dito po talaga sa leeg. Opo. Okay. So, sinasabi po ninyo sa akin, meron nang nangyaring investigasyon, pero hanggang ngayon, wala pa pong resulta. Opo. Okay. Ma'am, sige, pumunta kayo dito. Ano pong gusto nyong mangyari dito? Dapat ikulong na yung lalaki na boyfriend niya. Okay, ito po, attorney, para mas malinaw po tayo, nasa linya na po natin yung sinasabing boyfriend po ni Mona Lisa na si Jeremy Paras para sa kanyang side po, attorney. Okay. Jeremy, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon din po. Okay, narinig mo naman no yung pag-uusap namin ni Nanay kanina. Gusto rin naming marinig ang iyong panig. Ano ba ang nangyari noong December 31? Ganito po 'yon, yung pumunta po ako ng bahay po nila. Tapos naglinis po ako ng jug ng tubig. Okay. Pagkatapos ko pong linisin, pumunta po ako diyan. Kasi may chat po kami, may conversation po kami. Pagpunta ko po dyan, parang nagkwentuhan pa po ng magulang niya, ng papa, mama niya, ganyan po, tsaka sa akin, bago po kami magigib ng tubig. Okay, so sinundo mo? Si yung anak nila, no? Sinundo nyo? Opo. Tuwing day off niya po, tuwing Sabado, ganyan, o kaya wala po kaming pasok, sinusundo ko po siya. Saan kayo nagpunta, Jeremy? Pinapaalam ko po siya na magigib ng tubig tsaka pumunta po dito sa bahay po namin. Okay, so pumunta kayo dyan sa bahay ninyo? Opo. Okay, nakarating kayo dyan. Siguro kung alas 8 mo siya sinundo, mga alas 9, no? Nandyan na kayo sa bahay ninyo? Opo, sir. Okay, pagkarating nyo dyan sa bahay, anong ginawa nyo? Anong nangyari? Tahimik na po siya nung pumunta po dito kasi may narinig po siyang sa magulang niya. May narinig siya sa magulang? May nasabi yung magulang? Yan ba sinasabi mo? Opo, sir. Okay. Ma'am, may narinig daw sa inyo. Meron ba kayong nasabi dito? Wala, sa... sir. Wala. Wala talaga. Alam nyo ba, Jeremy, wala. Kung ano yung nasabi daw ng kanyang magulang? Opo, sir. Ano sabi? About po dun sa shit ng kapatid ko na hiniram po niya. Ano yun? About po dun sa shirt po na hiniram po ni Mona Lisa. Hiniram niya po sa kapatid ko. Ano yung hiniram na yun? Shirt po. Shorts. Short pants, ganun? Opo. Okay, so dahil dun sa short pants na yun, meron ba kayong naging problema? Hindi, nagbibiro ang kalye doon. Tapos, nung tinanong ko kung saan lang galing yung short lang. Opo. Tapos, nagpaalam sila na mag-igip sila sa tubig. Okay. Marami po silang sinabi bago po kami paalisin. Hindi, wala. Nagsisilungaling po. Okay. As per dun po, para lang to make this short, mami, do papakwentuhin pa rin namin sa Jeremy. Sinasabi po ni Jeremy kasi na parang may problema daw po ito pong si Mona Lisa sa inyong pamilya. Wala po. Hindi po. Wala. Okay, Jeremy, ganito ha. Okay, sabi mo sa akin kanina, bigla na lang nanahimik etong si... Mona Lisa. Mga alas 9 yon. So, ano nangyari after nyan? Paanong bigla na lang nagkaroon ng ganitong insidente? Sinasaktan daw ng kuya. Nagpapahinga po siya dito, sir, sa duyan. Nung nagmano po siya kay uncle, tahimik na po siya. Yung nakayoko na po, hindi na po katulad ng dati, na kapag nagmamano, tumitingin pa po ng ito ay sa tito ko. Pero yung panahon po na yon, nagmano po yung girlfriend ko, kaya lang nakatungo na po tapos diretso na po siya dito sa duyan. Jeremy, may problema ba kayo sa relasyon ninyong ni Mona Lisa? Wala naman po, sir. Walang anything? Walang pagseselos na nagaganap dito? May na-mention kasi yung kapatid dito ni Mona Lisa eh. Opo, minsan may pagseselos po siya pero naiintindihan ko naman po yun. Magsalita ka. Okay. So ano pa? No? Ano pa yung sa tingin mo ang mga problema ni Mona Lisa nung araw na yan? Yung inahanap niya daw po, yung inahanap po daw ng magulang niya yung sahod niya, yung mga ganyan.
So may problema sa pamilya, yan yung sinasabi mo? Opo. Okay. Kasi kapag nagpapasundo po yan, sir, tuwing gabi, minsan. Tapos, siyempre, atid ko po doon sa bahay nila. Ang tagal po namin sa duya na nagkikwentuhan. Inaabot po kami ng alas 11, alas 10, ganyan. Ako lang po umuwi mag-isa. Okay. Jeremy, may mga pagkakataon ba na nasaktan mo itong si Mona Lisa? Wala naman po, sir. Eh, kayo, may nasasabi ba sa inyo si Mona Lisa na nasaktan siya ng boyfriend niya? Si Mona po ang nagsasabi sa akin na sinasaktan daw po siya ng magulang niya. Hindi ko sinasaktan ng anak ko. Hindi ko ano, ikaw ang nagsaktan. Ikaw ang nagsakal. Nandito na ang utopsi. Oh. Yung utopsi po magpapatunay dyan kung may ginawa po ako masama. Meron o wala. Saksakal. Okay. Obviously, no? Ang sinasabi ngayon ni Jeremy, parang may problema daw talaga sa pamilya nyo. Of course, hindi natin sinasabi na totoo yun, nanay, ha? Oo. Yun lang yung kwento ngayon ni Jeremy. Ikaw naman, sinasabi mo na si Jeremy yung may problema, no? Sabi ng kapatid kanina, may pagsiselos. Sinasabi nyo rin po ba na may mga pagkakataon na sinaktan din ni Jeremy yung anak ninyo? Oo, nung una-una talaga sinampal yan. Unang pang boyfriend, ay, una pang ano yan, mag-boyfriend sila, sinampal na. Sinampal? Oo, ni Jeremy yan. Hindi ko alam yan, may nagsumbong sa akin na sinampal yan. Okay, okay. Siguro no, may nangyaring pananakit, may away sila noon. Pero Jeremy, ako eh, nagtataka lamang, ha? Yung girlfriend mo, noong December 31... Lagos na po kaming, ano, yung... Niyaya po ako ni Mona Lisa na magpakasal na. Kaya lang, noong unang ano po namin, hindi po, naayaw po ng magulang niya talaga. Noong pa yun, sir, noong pa. Ikasal kami. Noong pa. Okay. 3 years in 1 month na po kami, sir. Tapos, nung ano, inamin na po namin na may nangyari na po sa amin. Noong tapos, pa yun, sir. Tapos, po ulit na ikasal na po kami. Kaya lang, ayaw pa rin po ng magulang niya. Ma'am, kayo po ba ay hindi ay aprobado dun sa relasyon ni Mona Lisa ni Jeremy? Oo, kasi may alam kami na hindi pakikilos yan. May? Alam kami na ano, hindi sila magkasundo pagdating ng ano. Kasi may asawang una yan, dalawa. Etong si Jeremy? Opo. Jeremy, may asawa ka na raw? Dalawa. Opo, matagal na rin po kaming hiwalay. Naanal ba yung kasal ninyo? Hindi po kami kasal. Live-in lang po. Ah, live-in. Okay. Opo. Tapos alam mo naman no na hindi aprobado si nanay diyan sa relasyon ninyo. Opo, sir. Oh, pero balik lang ako dun sa pinagtataka ko kanina, Jeremy. Napansin mo na iba na yung kilos ng girlfriend mo noong December 31. Paanong hindi mo nasaksihan yung insidente ng kanyang yung ginawa niya? Kasi sir, kapag nagde-day off siya, nandito po talaga kami. Nandito po yan sa series nagpapahinga. Ngayon, ako naman po yun, yung araw na po yun, pumunta pa ako sa kwarto, yung parang pinaano ko po muna siya na akala kong ikakabuti po, ikakasama pa niya. Yun po. Saan ba nangyari yun, Jeremy? Sa CR po, nag-big-tay po siya. Hindi ako maniwala. Okay, sa CR nangyari? Yan yung sinasabi mo? Opo. Okay, paano mo na-discovere na may ginawa na pala si Mona Lisa? Mga ano po yun eh, mag-alauna, hinanap ko po siya dito, bumangon po ako nun. Hinanap ko po siya dito sa terrace, sa kwarto po, tsaka sa tricycle. Tapos hinahanap ko po kung tinataguan lang ako kung nagbibiro lang. Tapos sa kwarto, hinanap ko po siya sa kabila, tapos sa sala. Wala po. Ang ginawa ko po nun, uminom po ako ng tubig, tapos na CCR po ako, umihi po ako sa ano, tapos doon ko na po siya nakita na nakabigti. Nung nakita ko po siya, ang ginawa ko po, binuhat ko po, tinanggal ko po sa tali, tsaka dinala ko po sa kwarto, sinindi ko po yung dalawang electric fan, tsaka sinipr ko po siya. Jeremy, meron ba kayong mga kasama dyan sa bahay? Wala po sir, tito ko lang, dalawa lang po. Kayong dalawa lang ni Mona Lisa ang nasa bahay nung nangyari to? Opo sir. Okay. Nung nalaman mo yan, ano nang ginawa mo? Tinawagan mo na sila? Opo sir, inanap ko po yung tito ko para dalhin po sa ospital yung jowa ko po. Ganito no? Siguro mag-refer tayo sa kapulisan. Opo, at po attorney, tignan po natin yung investigasyon po na ginawa po na ni Police Captain Maureen Grace Starlig, ang Intel Investigation Officer po ng Malasigi, Pangasinan PNP attorney. Si Captain Tarlig, nasa linya na po. Ayun.
Magandang hapon po, Sir Maureen. Ma'am Maureen. Magandang Lover. Captain. Apo, Captain Tarlig. Opo. Ayan po, ma'am. Na parating po sa amin dito ngayon, ang isang insidente po noong December 31 involving si Mona Lisa Ferrer. Yes, sir. Opo, at na parating din po sa amin na meron na daw pong nangyayaring investigasyon. Ma'am, manghihingi lang po kami ng update. Ano na po ba nangyari dito? Sir, magandang hapon po sa lahat ng nakikinig ngayon, sir. Opo. So, with regards po the update po ng incident pinamit natin noong December 31, meron na pong result, yung medico-legal result po natin na galing po sa Regional Crime Laboratory Office kasi apan. Respondi po namin sa incident is nag-conduct po kami ng extreme investigation po and immediately po ay nagpa-conduct po tayo ng autopsy agad-agad, sir. So, base po sa result ng ating autopsy ay aspasia by ligature po, neck, sir. Sa neck po ang nakalagay. And sa may last po ng page na duly signed po ng ating medico-legal officer, sir, nakalagay din po dito na no other physical injuries noted. Ibig pong sabihin, sir, yung katawan po ng bangkay is yun lang po yung sugat dun po sa may leeg niya, sir, aspasia po. And sa mga kamay, paa o ano paman, wala po. Wala po siyang gasgas, sugat o ano paman, sir. With regards naman po sa investigation natin, sir, nag-conduct po tayo ng interview sa mga may sa kapitbahay po nung boyfriend po niya, sir, and wala din po silang narinig na mga sigaw, away, o anumang pinag-awayan niya, sir, nung nandoon po yung babae, sir. Okay. So, in other words, Ma'am Maureen, wala kayong nakikitang foul play? So, base po sa investigasyon natin, sir, wala pong foul play. Kasi po, isa rin po ako sa tumakbo agad doon sa bahay nung boyfriend, sir, and mismong ako po ang nag-check lahat po ng gamit doon. Wala po kahit basag na bote o ano pa man doon na wasak or sintomas, sir, na meron pong away na nangyari sa dalawa, sir. Okay. So, ma'am, natingnan naman natin, no? I trust your investigation. Iko-confirm ko lang, na-check naman natin, no? Lahat ng anggulo, no? Kung may away yung magkarelasyon or may mga iba silang problema. Well, I trust that you've conducted thoroughly the investigation. Yes, sir. Nagkaroon po rin po ba ng physical examination dun sa lalaki? Baka may mga kalmut siya, mga ganon? Yes, sir. Bali, pagka-respondi ko po, sir, in-invite ko pa agad yung lalaki dito, sir, for further investigation and interrogation sa kanya, sir. Chinek ko po yan, sir. Pinaghubad ko rin po. Tinagnan ko po ang katawan niya mula ulo hanggang pa, sir. Sa kuko niya, chinek ko po yan lahat. And wala po siyang gasgas o anumang cancer na sugat or gasgas, sir, na pwedeng mailink natin na may away na nangyari bago po nagpakamatay yung victim natin, sir. Ayun, no? So, in other words... Kompleto din po kami, sir. Kompleto din po kami, sir, ng picture ng lalaki. Kahit nung pinaghubad ko siya, sir, nasa akin din po yung picture niya, sir, harap, likod, hanggang sa kamay niya, sir. Meron po kami lahat, sir. And wala po talaga kaming nakita, sir, na tama sa katawan ng lalaki, sir. Okay. That's good to hear, no, Miss... Ay, Ma'am Maureen Grace. Pero ma'am, request lang namin ha. Kasi ito pong pamilya ni Mona Lisa, parang hindi pa po ata nila natatanggap opo, yung resulta ng inyong investigasyon. Meron po ba tayong written report niyan para ma-furnish din natin yung pamilya? Yes, sir. Bali yung spot report, sir, meron tayo. Picture po ng victim, result po ng ating medico-legal, sir, meron din po. And meron din po kaming mga pictures, sir, na pwedeng ipakita sa kanila, sir, na talagang wala din pong tama. Walang sugat sa katawan yung lalaki, sir. And sa victim naman natin, sir, kumpleto din po kami, sir. Bali, sa paglabas ng mga documents natin, sir, kailangan ko lang pong makausap mismo yung tao. Alam niyo na po, under the Data Privacy Act natin, para po maprotektahan po itong mga documents, sir. Pero kumpleto po kami, sir. Alright. Captain Maureen, eto no, may sinasabi lang sa amin dito yung nanay ng ating biktima. Sige, kausapin niyo po. Eto si Captain Maureen. Oh, tawagan ko yung auntie niya tapos yung uncle niya na nagpunta doon sa bahay ng boyfriend niya.
Nandito yung number ng cellphone niya. Ano po ba yun? Ano po ba yung masasabi nung auntie at uncle na yan? Si Juan, Juancho Asa kasi... Ano nga daw po masasabi or participation? Kasi nung nag-investiga sila doon, pumunta sila doon sa bahay ng lalaki. So nandun sila during investigation? Opo, una, nung nangyaring una nung 31 po. Opo. No, so ano nga po, ano yung masasabi nung dalawang yan, nung sinasabi ninyo, auntie at uncle na yan? Kasi may natakdan silang alak daw doon sa bahay ng lalaki. Okay, so may alak po doon sa ano? Opo. So ang gusto niyo po bang sabihin sa amin ay under influence etong si Jeremy at nagawa niya yung krimen? Ganun po ba yung gusto niyong sabihin? Opo. Kasi hindi na kamatay yung anak ko kasi may pangarap pa. Sinabi niya na pag sabi ng sa kanyang amo, sinabi sa amo niya ano, na yung waritay magdidio siya daw tapos birthday ng kuya niya. Tapos may pangarap pang bumili lang yung may bike. Okay, okay. Sige, itanong natin ha kay Captain Maureen. Ma'am, nakita niyo daw po ba itong mga bote ng alak doon sa hindi ko masabing crime scene siya rin, doon sa venue or scene of the incident? Yun na lang. Sir, for info sir, ang nakita ko po doon sa may gilid-gilid po na part is dalawang basyo sir. Dalawang basyo na bote ng Red Force sir. Pero doon po sa mismong loob sir, hanggang doon sa terrace po, wala po doon kaming nakita na sign sir o mesa na tapos na pinag-inuman or takip po ng alak doon or baso doon or nabuhos na alak sir, wala po. Okay, okay. Ma'am, narinig nyo naman yung investigation. Pero no? Ang sabihin ko, yung uncle niya, yun ang tanongin nyo kasi sila ang pumunta sa bahay ng lalaki. Ganito na lang, ma'am, ha? Opo. Yung uncle or auntie na sinasabi ninyo, kung meron siyang maidadagdag na opo impormasyon opo patungkol sa investigasyon, opo, papuntay na lang natin doon kay Captain Maureen Grace. Kasi, of course, they also conducted yung investigation nila. Opo. Okay, ma'am, sa totoo lang, ha, the mere fact na merong bote, alak man yan or anuman, hindi po siya indikasyon na may foul play. Opo. Okay? Hindi masyadong malayo yung conclusion na pinupuntahan po natin sa ganyang ano, very simple fact na merong bote doon. Sige po, Captain Maureen, parang may gustong sabihin si Captain. Yes sir, naiintindihan ko po yung family sir na nasaktan po sila sa pagkamatay po ng anak nila. Actually sir, yung sinasabi po nila na dito nila is nandito po yon while I'm conducting further investigation po doon sa boyfriend and I already advised them sir na any information nor witnesses they will hear or gather or makuha nila sir, just approach me because 24/7 I am here at Malasiki MPS ready to serve sir. Yun po kasing allegation sir, kailangan din po natin na patunayan ng walang kaduda-duda, hindi lang po dahil sa baka may bote sa gilid. Tayo rin naman po ang questionin ng nasa taas niyan kung gano'n. Pero sa part po namin, sir, sinabihan po po yung family, pag meron pa po kayong makuha, balik lang po kayo dito, tutulungan po po kayo. Yan po yung word ko sa kanila, sir. And base po sa nakuha kong mga results ng laboratory, sir, autopsy and other interview na interview po namin ng mga tao, sir, wala po kasing makaka-direct lead na talaga pong may kasalanan po yung lalaki. But anyway, sir, pag meron po silang other info or witnesses, just approach us, sir, 24/7 po. Nandito lang po ako sa office, sir. Okay, Captain Tarlig, maraming salamat po. Ma'am, saglit lang po, ano, nasa linya na rin po natin para mas mapanatag sila nanay. Ilapit na rin po natin ito pong autopsy, no, kay Dr. Alexis Angela Sulit po, ang medical specialist po ng medical legal officer po ng Public Attorney's Office Forensic. Doc Sulit, magandang hapon po. Yes, magandang hapon po, ma'am. Okay po, attorney. Yes, Dr. Sulit, kayo po ba yung nag-conduct nung
Hindi po. Attorney, kumbaga siguro attorney, ilapit na lang po namin Doc Sulit yung autopsy report po dito po sa sinasabing pagkamatay po ni Mona Lisa dahil hindi po nakakampante sila nanay. So hihingi lang po kami ng expert opinion from you Doc Sulit about po dito sa autopsy report kung saan ang sinasabi nga po na conclusion is yung asphyxia by ligature neck po. Yes, actually, base nga po dun sa, nabasa ko lang po yung report. Okay. Ang sabi ko dito is, ang cause of death po is asphyxia. Kinoconsider po nila is strangulation. Pag strangulation po kasi sinabi is merong either object or pwedeng kamay, pwedeng obe, pwedeng kable na na-compress yung neck para hindi po makapasok yung hangin po dun sa daluyan po ng airway or sa baga po natin. Yun po yung sinasabi dito. Pero hindi po niya ano completely, kumbaga parang ni-rule in, hindi rin po niya ni-rule out yung possibility po na ganun. Okay. Yung nakalagay po kasi dito no, sa report na to, yung conclusion, asphyxia by ligature, neck, tapos may maliit siyang note, no? Injury sustained is consistent with strangulation. So yun yung sinasabi ngayon ni Dr. Sulit na pag strangulation, whether may kable, may, ano ba yun, yung mga wire or pagsakal, tama po ba yun, Dr. Sulit? Opo, kasi nakalagay nga po dito is consistent. Ibig sabihin po, yung naging findings po ng medical legal officer na ito, ay pinakita po siya ng kumbaga difference ng pag typical na asphyxia, secondary, so for example, hanging, yung sinabi or yung nag-suicide. And din doon sa asphyxia na nakikita kapag may force na in-apply pag, or kumbaga yun nga, in-strangle. Opo. Doctor, para lang mapanatag po si nanay, no, i-confirm ko lang, no? In other words po, tumutugma etong autopsy report doon sa naging investigasyon ni na Captain Tarlig. Tama po ba? Pasensya ko, hindi ko po ata nadinig yung sa investigation po ni Captain. Pero kung ang sinasabi po doon sa investigation na yun ay may possibility ng foul play, yes, yun po. Basically, same term po, consistent po. Teka lang ha, Doctor, linawin ko lang din. In other words, walang foul play. Kasi yun ang parang sinasabi kanina ni Captain Maureen Grace. Kung yun po yung sinasabi niya, dito po kasi sa report, ang sabi is consistent with strangulation. Pero hindi po ito nag-commit pa dun sa report kung yung cause ba ng strangulation na yun is external force, may nag-cause na iba para mag-strangulate. Kasi pwede ka rin naman mag-strangulate ng ibang means. Pwede na aksidente, ganun. Pwede rin yung strangulation is self-inflicted. Yes, opo, exactly. Kaya okay. Nga po nakalagay po kasi dito is may possibility na kumbaga na self-inflicted. Oo, kasi yun yung nandun sa investigasyon ni na, ano po, Doctor, ni na Captain Maureen Grace, na yung nangyaring incident ay unilateral, kumbaga, no? Talagang yung biktima lang yung gumawa. Yes, yun naman po yung sinasabi dito sa medical. Hindi po niya niro-roll in, pero hindi rin po niya niro-roll out, kumbaga. Okay. Sige po, malinaw po, Doctor. Dr. Alexis Angelo Sulit, maraming salamat po. Sige po, sir. Ayun, balik lang ako, Shari, kay Captain Maureen Grace. Opo. Captain, no? Narinig na namin kayo kanina. Sabi nyo naman, open kayo, no? In case na kung may additional information si nanay, ay bukas naman kayo para pakinggan sila. Opo. Pero as of now, of course, no? Na-mention mo kanina, ano yung mga ginawa ninyo doon sa investigation? Opo. Naging thorough naman and comprehensive yung ginawa ni na Captain Maureen Grace. Siyempre, hindi rin natin, we can't blame si nanay to be emotional in this aspect. Pero nanay, kausapin na lang si na Maureen Grace ano yung resulta ng kanilang investigasyon. Pero as of now, nanay ha, gusto ko lang maging malinaw, as of now, base sa investigasyon ng mga pulis natin, silang nakakalam eh. Sila yung mga expert dito, walang foul play na lumalabas. Okay? Ganun po yung resulta ng investigasyon natin. Now, if sa tingin po ninyo, okay, ay si Jeremy Paras ay may ginawang krimen
sa pagkamatay po ng inyong anak, siyempre nanay, kailangan din po nating patunayan. Okay. Kailangan nating magbigay ng ebidensya kasi otherwise, salita lang po yun. No? Pero kung hindi sinundan ni Jeremy doon sa bahay, hindi mamamatay yung anak ko. So doon sa bahay niya. Well, nanay, no, of course, no, ayoko na makipag-debate po sa inyo. No? Siyempre, hindi rin naman siguro gusto ni Jeremy ang nangyari. Wala namang sirong may kagustuhan, no, kung talagang may problema. Siguro hindi naman rin naman natin may pagbibintang kung sino man ang nagsundo. Okay? Pero sa loob ng bahay niya. Opo, sa loob nga po ng bahay niya nangyari. Now, ang katanungan po natin is, si Jeremy ba ang gumawa? Well, ang pulis na po natin ang nagsasabi, no? After a thorough investigation, ang sinasabi ng kapulisan natin, walang kasalanan yung boyfriend po dito. Okay, nakakalungkot nga lang po talaga yung nangyari, nanay, pero hindi rin po natin siguro sana unless meron po tayong malakas na ebidensya, huwag po natin munang ituro si Jeremy for now, okay? Naiintindihan ko, siya yung nagsundo, okay? Dinala niya sa bahay nila, doon siya namatay. Okay? Malamang kung hindi niya sinundo, hindi siya namatay sa bahay ni Jeremy. Opo. Okay, pero baka you know, hindi natin alam nanay, no? Baka naman pwedeng mangyari din yung doon sa ibang lugar. Okay? Pero as of now nanay, no, I hope malinaw po sa inyo yung investigasyon natin, malinaw, wala pong foul play na naganap. Okay? Narinig niyo rin naman si Captain kanina. Kung meron po kayong additional information, kung may ebidensya po kayo na hawak ngayon, dalhin niyo po sa ating kapulisan at magkakandak sila ng re-investigation. Opo. Okay? Sige po. Jeremy? Hello? Opo. Oo, may nais ka bang sabihin kila nanay? Sana tumigil na po sila sa pagbibintang nila sa akin. Wala naman po akong ginawang masama. Hindi naman ako ganung tao na papatay ng tao. Siyempre, mahal na mahal ko rin yun. Alam nga, nagagawin ko po yung ganung bagay. Tagal na po naming nagsasama bilang mag-boyfriend po, girlfriend, ganyan. 3 years and 1 month na po kami. Okay, 3 taon na. Nanay, baka may gusto kang sabihin dito kay Jeremy. Kung hindi ka girl, ba't hindi ka pumunta ng bangka niya? Yun po ang sinabi sa akin ng polis na wag po ang pupunta dyan kasi nakita niyo naman po yung ginawa ng asawa niyo po. Binugbog po ako doon sa ospital na ako po yung nagdala kay Mona. Kasi dapat ipinaalam muna sa amin bago inano sa ospital. Bangkay na nung inano namin sa vehicle. Alam ko si Mona sa ospital na umaasa pa po akong mabuhay po siya. Kapag tinawag ko po sa inyo agad, ganun din. Mas masusurvive pa po siya kapag dinala sa ospital. Pero bakit ganun? Ang lalim-lalim ang sugat dito sa leeg niya. Sige po. Nay, ganito na lang po. Kausapin na lang po namin kayo, nanay, sa kabilang studio. And huwag po kayo mag-alala. Ipapadala na din po natin kay Dr. Alexis Sulit no, ng Pau Forensic po yung ilang pictures po ng insidente po para mas malaliman pa rin po yung investigasyon kung hindi pa rin po kayo kampante sa investigasyon po na ginawa ng Malasigi Pangasinan PNP po, Nay. Okay? Sige po, Nay. And again po, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa pamilya niya po, Nay. And Jeremy? Po? Oo, maraming salamat ha. And again, condolence din sa'yo. Salamat, Jeremy. Magandang hapon. Apo. Okay. And again, nais ko lang din pong magbigay, kumbaga puriin din po ang ating Malasigi Pangasinan PNP kasi lahat ng protocol ginawa ni Captain Tarlig. Yes. Inimbisagahan niya, tapos nagsagawa na rin siya ng interview sa mga kapitbahay, nirondahan niya yung bahay. Physical examination. Yes, physical examination doon kay Jeremy. So, again, maraming salamat po kay Captain Tarlig. And gayon pa man, from time to time, kami po ay maghihingi ng update kay Captain Tarlig and gayon din kay Dr. Sulit ng Pau Forensic. Maraming salamat po na yung magandang hapon po. Okay. And again, attorney, kanina, na-mention lang din ng ating nila Captain na very consistent din sa kwento si Jeremy. Right. Malasigi Pangasinan PNP dahil ininvestigahan na nga po nila, consistent daw po magkwento itong si Jeremy. Tama yan, Shari. No? Well, actually, even sa courts,
Kasi siyempre pag sa korte, kung may issue kayong pinaglalabanan dyan, ito ang sasabihin nung isa, kabaliktaran naman yung sasabihin ng ibang mga witnesses. Mm-hmm. The way to determine, at least sa courts, is the credibility of the witnesses. Among those is yung consistency ng kanyang testimony. Mm-hmm. Okay? Mm-hmm. And our police officers, our investigators are trained to determine or to identify kung ang tao ba ay nagsisinungaling, may tinatago, mm-hmm. or hindi binibigay yung buong katotohanan na kanilang nalalaman or kuya nagmamaang-maangan. And doon naman sa naging report ni Captain Tarlig kanina, they are convinced na walang nangyaring foul play dito. Nakakalungkot, Shari. Pero of course, na hindi naman natin pwedeng ipagbintang sa kahit sino na lang kung wala naman talagang ebidensya na magtuturo na meron siyang ginawang krimen. Mm-hmm. Diba? Mm-hmm. Okay. And news break muna po tayo, Atrini at mga kapatid. Magbabalik po ang Wanted sa Radyo. Pagkalipas lamang po ng ilang paalala at ang oras po natin, 2:15 ng hapon at ang oras po na yan ay hatid po sa atin ng Family Rubbing Alcohol, hindi lang pang pamilya, pang sports pa and Clean Fuel. Tuloy-tuloy pa rin po yung Paskong panalo po ng Clean Fuel and Gas Up worth 1,000 pesos po of fuel products. And get a chance to win a brand new Toyota Race and Vespa motorcycle and 1 year free fuel supplies. Mga kapatid, sa kada karga po natin tuwing Sunday po sa simula po ng promo, meron po tayong Sunday Double Your Raffle Entry ka pa, kaya mag-download na po kayo ng bagong Clean Fuel Rewards app dahil sa bawat karga po ninyo, siguradong panalo ka. And also, ang bahaging ito ay hatid po sa atin ng Samsung Plus Herbal Capsule Gold na mabibili po sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. 2:51 ng hapon, dyan lamang po kayo mga kapatid. Idol, ikaw ang idol ko. Pinarangalan ng PMAP bilang Radio Station of the Year, Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo. Ang Radyo 5 True FM News Update ay hatid sa inyo ng Cobra. Cobra, lakas ng number 1. Totoong balita, totoong kwento. 92.3 Radyo 5 True FM. True News Update. Narito ang Radyo 5 True FM News Update. Walang natatanggap na anumang impormasyon ng Department of Interior and Local Government na nandito na sa Pilipinas sa mga kinatawan ng International Criminal Court para mag-imbestiga sa sinasabing human rights violation nung panahon ng Administrasyong Duterte. Sabi ni Interior Secretary Benher Abalos, walang nakipag-ugnayan sa kanila tungkol dito, pero susundin daw nila anuman ang utos ng Pangulo. Malinaw sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa panayam kahapon sa media na hindi makikipagtulungan ng anumang ahensya ng gobyerno sa imbestigasyong gustong gawin ng ICC sa bansa. Samantala, makakatanggap naman daw ng 19.5 million pesos na insentibo ang mga para-athletes na nakasungkit ng medalya mula sa 4th Asian Para Games na ginawa sa China noong nakaraang taon. Bukod sa insentibong base sa Republic Act 10699, makakatanggap din sila ng karagdagan pang 13.45 million pesos na monetary awards mula naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Humarap ang para-athletes kay PBBM sa Malacanang kaninang umaga. Sa kabuuan, nakapag-uwi sila ng 19 na medalya at sumampa sa 9th place sa nasabing games. At yan ang balita. Ako si Arnold Ray para sa Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Totoong balita, totoong kwento. 92.3 Radyo 5 True FM. True News Update. Ang Radyo 5 True FM News Update ay hatid sa inyo ng Cobra. Cobra, lakas ng number 1. Binatilyo pala ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, natadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang Family Rubbing Alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang Family Rubbing Alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa.
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cyanomorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaayaya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cyanomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaayaya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. After 12 years, nagbabalik ang Concert Queen. Always loved a Pops Fernandez concert. Pop the champagne, raise a glass to her eventful 40 years in show business. Joining her party on stage, Mr. Pure Energy Gary Valenciano and Concert King Martin Yevera, Randy Santiago, Joey Albert, Pop Suzara, at marami pang ibang special guests. Always Loved, a Pops Fernandez concert, February 9 and 10, 2024 at the Theater at Soler. Tickets are at Ticket World and Soler Resort and Casino. For inquiries, call DSL Productions at 0917-500-9544. Always Loved, a Pops Fernandez concert, in partnership with Radyo 5, True FM. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cyanomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan. Nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon ng kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon,
ang Family Rubbing Alcohol, gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Bago magtapos ang Enero, may muling magbubukas na tindahan sa TV5. Tara na't mamakyaw ng dry and wet commodities sa Kadiwa Pop-Up Store 5.0 ngayong January 31. Mula alas 6 ng umaga hanggang alauna ng hapon sa TV5 Launchpad Building, Reliance Corner Sheridan Streets, Mandaluyong City, 5-5. Hatid ng Kadiwa Pop-Up Store 5.0 sa January 31 na. Ang programang ito ay sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture, Signal TV, Media 5, TV5, Nation Broadcasting Corporation, Maya, Felix Mining Corporation, at Alagang Kapatid Foundation. Alagang Kapatid. Broadcasting from the Radyo 5 Studios in Reliance Street, Mandaluyong City. 25,000 watts of Senator Raffy Tulfo sa 92.3 Radyo 5 True FM. True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted, wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted sa radyo. Okay, ito ang oras natin, alas 3 po ng hapon. And bagong lahat, happy birthday kay Ate Ann Erona, ang aming medic happy sa baba. Happy birthday Ate Ann. Happy birthday Ann Erona. Yan ang aming kasama sa Action Center. Ayan. Ayan, binabati ko rin po ang aking ninang si Charing Guerrero sa Candon, ang aking tito Pamboy at ang buong pamilya niya dyan sa Canada, sina Ate Jong, Sir Jun, Ate Kai at Tito Ret, si Ma'am Carolina Polinar at si Mr. Babe Salarima. Magandang hapon po sa inyo. Ayun. Happy viewing din po. And ito po, and again, ito, mga kapatid, ito yun, syempre, wag niyo pong kakalimutan yung official Facebook page po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Naka-white Filipiniana po siya. Sa mga, sinasabi ko po dito, napakalaking tulong po ng tanggapan po ni Kong Jocelyn of AXIS Party List, especially sa mga kababayan po natin na nangangailangan po ng tulong medikal. Yes, diba, ma'am. Opo. So, ayan po, no, nasa screen po natin ang Facebook page ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. I-like and follow po natin. Ayan. Okay, ito po, attorney si Nanay Antonia Tiwazon. Tama po? Tiawzon. I'm so sorry, Nanay. At kasama, si Nanay po ay 91 years old na po at kasama niya po ang kanyang... 92 naman. 92 na po. Okay, pasensya na po, Nanay. Oh. 92 years old at kasama niya po ang kanyang kaibigan o kapitbahay po na kapitbahay. Si Mr. Roberto Bachiller. At humihingi po ng tulong na makausap ang kanyang anak. Nais na raw po niya itong lumayas sa kanilang tinitirhan at ibenta na lang ang bahay. Pinapabayaan na daw po kasi siya nito. Okay, so Nanay, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Ayun po, no? So gusto niyong palayasin ang inyong anak? Sabi niya, bago siya lumayas, palalayasin muna ako, kundi magsabay na lang kami paglayas. Kay bibinta ko, kay mapunta na lang ako humpurdidin. Kay antuhiray taas, andito ako isa lang. Kung kayo pa man may sakit, sisigaw ka, walang tutulong sa'yo. Hindi walang bababa sa akin pag-alaga kung ano. Ano, so pinapabayaan po kayo ng inyong anak? Pinapabayaan lang ako magdamag. Ilang taon na po itong anak ninyo, Nanay? Ma 49, 48 po. Ah, matanda-tanda na, no? 49 years old. Siya lang po ba ang inyong anak? Isa lang. Adopted. Adopted? Okay. Legally, adopted po ba itong anak ninyo? Pinaano ng asawa ko. So legally adopted? Opo. Yung asawa po ninyo, na mayapa na rin? Oo. Okay. So ma'am, so kayong dalawa lang ang nasa bahay na to? May hiyakirida. Pang-apat yan. Okay. So Nanay, ano po ang gusto nyong mangyari ngayon? Ang gusto ko, paalisin hiya. Pagkatapos, pakaalis, ibibinta ko yung bahay. Punta nala ako home for the aged. Kasi wala sa akin mag-aalaga. Ah, kayo na mismo. Magbo-volunteer na kayong pumunta na sa home for the aged? Oo. Wala sa akin mag-aalaga. Wala na akong kamag-anak. Kahit natagal na ako ha, dyan sa San Martin. Kung masakit anak tiyan, sigaw nang sigaw, wala may natulong sa akin. Hindi kayo pinapansin nitong anak po ninyo? Wala may bumapansin. Grabe naman, no? Yung nangyayari kayo. Anda pa, maghanap ako ng
matulog sa bahay, matutulog lang. Ine, nagkasakit liwat at naging kuhan mga anak. Ngayon naghampo naman ako. Wala may na kay na ayaw nang titira diyan kay ini natatakot. Aywan kung ano bakit takot. Ang gusto ko magre-repair ako ng bintana kay sira. Ini ayaw niya pumayag. Kahit ano gawin ko, puros na reject. Okay, so yun na nga, no? Hindi po kayo pinapansin, hindi na kayo tinutupad. Di, kumbaga, ng inyong... rejected lahat. Lahat, rejected. Pagkain, minsan kumaka, may siyempre nanay ako, no? Nanay-nanayan. Opo. Sinasabihan ko, pagkain ko minsan, na alas 10 na ang almusal. Okay, no? Okay. So, hindi rin kayo pinapakain, hindi kayo pinagsisilbihan. Wala na. Wala po ba kayong ano, kasambahay? Kinakasama doon sa bahay? Wala. Wala. Ako lang. Kung ako mamatay gabi, ko wala man matulong. Ma'am, may trabaho po ba itong anak ninyo? Mayroon na call center. Call center. So, oo. Mga anong oras po siya nasa bahay? Hindi ko nalaman kay nagkakandawala lahiram magkirida. Okay. At kasama niyo po ngayon dito ang inyong kapitbahay. Sir, nasasaksihan niyo po lahat ng mga to. Paano po kayo nagkakilala ni Madam? Kasi totorni, best friend namin to, yung mag-asawa. Ah, okay. So ngayon, malapit talaga kayo sa pamilya nila. Pag mayroon tong problema, nakikipag-usap sa akin, sinasabi sa akin kung ano nangyayari. Kaya saka yung mga kapitbahay namin doon na mga sila rin lang tumitingin dito. Oh, kasi ang bahay nito, atorni, laging sarado. Di mo ito masilip, di mo makita yung anak-anak niya. Pero yung mga kapitbahay namin ng mga babae na mas mukatapat niya, siya ang nakakaalam doon kung ano nangyayari sa kanya na ginagawa. Kaya minsan tinutulungan din siya, binibigyan siya ng pagkain. Okay. Kaya yung nakakaalam lahat. Kasi okay. Pero nanay, hindi naman kayo tinatakot, wala namang ginawang... Nagdadaldal lang. Nagdadaldal. Ang isa ko kasalita o dalawa, sa kanya, sampu na. Parati ako sinungaling. Hmm. Okay. Itiyak. Best friend. Pero nagsisigawan na kayo doon sa loob ng bahay? Oo. Okay. Well, para gusto pero niyang policy, no? Pero hindi nangangastigo. Pero daldal lang. Talo ako. Hiraet mag-best friend itiyak kirida. Pero hindi naman niya po kayo physical na sinasaktan? Hindi. Hindi naman. Dadaldal lang. Talo ako. Mga masasakit lang na salita? Oo. Okay. Eto, no? Nasa line natin, Shari, tama? Jan Tunet Ulino, Chauzon. Chauzon, okay. Magandang hapon po sa inyo, Jan Tunet. Magandang hapon din po. Okay, Jan Tunet, asan ka ngayon? Nasa bahay po. Okay, pinapalayas ka na dyan, ha? Nandito sa tanggapan namin ang iyong nanay, nagre-reklamo. Sinasabi basically na pinapabayaan mo siya, at gusto ka na niyang umalis dyan sa bahay. Nakakalungkot, no, yung sinabi niya. Siya na mismo ang papasok sa Home for the Aged. Ibebenta na raw niya yung bahay na yan. Gusto kong marinig yung panig mo. Anong nangyayari dito, Jan Tunet? Ito po ang sabi niya ngayon, yung mga sinasabi niya, pinababayaan siya, pinapalayas siya, di siya inaalagaan, ano pa yung sinabi niya? Hindi siya pinapansin. May mga masasakit ka raw na salita sa nanay mo, Jan Tunet. Masasakit na salita? O sige, yan po ang sabi niya. Ito po yung sa akin. Ikaw, bilang anak, ikaw, nagsimula kasi yan dyan dito sa titulo. Nagsimula yan lahat sa titulo. Una, wala namang gulo eh. Nagsimula yan sa titulo na hiniram ko sa kanya. Sabi ko kasi sa kanya, dahil sinasabi niya, na tinanong ko siya, Nay, nababayaran ba yung amilyar? Sabi niya, hindi. Sabi ko, ilang taon nang hindi nababayaran yan? So, ganun yung nangyari sa amilyar. Ngayon, siyempre, kailangan kong hiramin ang titulo para maipakita ko sa City Hall kung magkano na talaga yung ano ng amilyar. Ang laki na. So sabi ko, nanay, dahil sa gobyerno tong bahay, baka mailit, baka kunin, sabi kong ganun. Anong gagawin natin dito? Doon nagsimula yan eh, dyan sa titulo-titulo na yan eh.
Teka lang. Tapos, anong ibig mong sinasabi niya? Teka lang, sir. Sandali lang po. Teka lang. Teka lang. Antoinette, ano yung sinasabi mo kanina na nasa gobyerno yung bahay? Si awarded to ng NHA. Pero nakakanino yung titulo? Nasa kanya po. Hindi po ako nakapangalan. Kanino nakapangalan yung titulo? Nasa nanay ko po. Nasa nanay mo? Nasa nanay ko. Okay. Tapos so, po, ito. Di, sinabi ko sa kanya yung sitwasyon. Tapos, sabi niya sa akin, paano yan ba tayong anong pambayad? Di, sabi ko sa kanya, sige gago, anong balak natin? Anong balak mo, Nay? Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niya, hindi niya alam, wala siyang pera, ganyan to, ganyan. Pero, may paupahan siya. Ang umuupa sa kanya, dalawa dito sa taas, meron pa siyang paupahan sa may loob ng bahay niya, so lahat-lahat ng upa, nasa 10,000. Wala akong kinukuha kahit 5. Lahat yon kanya. Ultimo yung mga ayuda na nakukuha sa gobyerno, yung sa senior citizen na pension niya, hindi ko po yun kinukuha. Wala akong kinukuha kahit isa. Pwera na lang kung bibigyan niya ako. Salamat. Hindi, pero tapos, sige, tuloy mo. Sabi niya po, pinababayaan siya, pinalalaya siya. Wala akong karapatan magpalaya sa kanya. Magulang ko siya. Tapos siya pa yung nakapangalan dito. Bakit ko gagawin palayasin siya? Ako ang gusto niyang palayasin dito. Dahil maayos na yung bahay eh. Pinarenovate ko eh. Tapos ngayon gusto niyang magpaupa dahil wala siyang pera. Ang sabi ko sa kanya, Nanay, pag nagpapaupa ka, hindi ka rin naman nababayaran ng matino. Kita mukha ko, umaabot ng yung balansi ka ako ng 11,000. Hindi ka binabayaran, ginagawa kang bumbay. Tapos ako lahat ang nakikipag-usap, hindi mo namang kinakausap. Tapos nung during pandemic pa, hindi nagbabayad sa kanya. Samantalang ang mga umuupa sa kanya, eh hindi naman apektado ng pandemic dahil sa pagkain na nagtatrabaho, tutuloy-tuloy yung sahod, pero hindi siya binabayaran. Sino ang nagpaalis nun para umalis? Ako. Nakikipag-away ako sa umuupa. Kinakausap muna ng diplomasya, pero ako ang kinaaway. Siya, hindi siya nagsasalita. Wala siyang binabanggit. Basta ang sabi niya lang, bahala na yung anak ko. Ganun siya. So, ngayon, yung mga umuupa, binigyan ko ng ultimatum. Sabi ko, okay lang, kako, hindi kayo makabayad ng bahay. Basta yung kuryente, tubig, bayaran nyo. Wala din. Hindi rin nakabayad. Sino ang nagbayad? Ako. Pati yung sinasabi niyang kirida ko, nangutang yan. Nangutang siya ng pera dahil ang kuryente is 22,000 na iniwan. 8,000 para sa tubig. Ngayon kung hindi kami tumulong at pinababayaan siya, wala na siyang kuryente, wala na siyang tubig. Putol na. Dahil sino magpapahiram sa kanyang tao? Dahil wala naman siyang income. Sino ang tumulong? Kami, na sinasabi niya na pinapalaya siya at hindi siya inaasikaso. Makikita niyo ngayon, sir, yung lalagyan niya ng gamot, sa bibili lang namin ng Samtom. Sa bibili lang din namin sa kanya okay. Ng MHC. Teka lang, Antoinette, ito, gustong magsalita ni Nanay. Nanay, ano po masasabi niyo? Ako po muna, sandali lang po. Ako po muna kasi nahirang ko siya kasi... Ang haba mo na nang sinasabi mo, kung gusto mong sabihin, dapat kanina pa. Eto, pakinggan mo yung nanay mo. Ang gusto ko, mapaalis siya, pagkatapos, bago paalisin siya, o bago ibinta ko yung lupa, bahay at lupa, paalisin muna siya, pagkatapos doon na ako sa home for region. Kung wala sa akin mag-aalaga, andoon sila sa itaas, may sakit ako, sisigaw, wala may lapit sa akin. Okay. Pag umaga, patay na ako. No, wag naman nanay. Oo, oh, wag naman nanay, no? Antoinette, una sa lahat, kanina sabi mo, nagsimula ang lahat to dun sa titulo. Opo, okay. Ito yan. Dahil concerned ka sa amilyar. Opo kasi, maiilit ko. Nagtataka ako, wala naman akong kinukuha sa kanyang pera, hindi niya nabayaran yung amilyar, kanya lahat. Tapos, yung sinasabi niya na nagkasakit siya, Sir, binilhan ko yan ng isang banig na biogesic dahil kagagaling lang niya ngayon. Bayad na ba yung amilyar dito, Antoinette? Hindi pa po bayad.
Siguro mga 3 days ago or 4 days ago, sinabihan niya ako. Ang sabi niya sa akin, ano nang gagawin dito sa bahay? Magbayad ka na ng amilyar. Ganyan po ang salita niya. Hindi po ako nagdadagdag ng salita o ano. Ayun ang sabi niya sa akin. Sabi ko, Nay, paano ko yan mababayaran? Anino man ang titulo? Itinatago mo sa akin eh. Dahil feeling mo, nilalakaw ko. Teka lang, kailangan ba yung titulo sa pagbabayad ng amilyar? Opo, kailangan hindi. Po yun. Kasi nandun yata yung serial. Hindi. Kasi hindi ko alam kung ano yung ang titulo eh. Gusto yung nagawin. Ako, nakapagbayad na ako dati ng amilyar, hindi naman hinanap yung titulo. Kailangan ko sa akin. Kung hindi po hinanap sa inyo, swerte nyo po. Pero ito, teka lang. Jan Tunet, ito lang ha. Hinahanap mo yung ano, okay, inaasikaso mo yung amilyar, may pambayad ka ba? Sabi ko nga po sa kanya, hahanapan natin ng paraan. Yung pambayad. Kasi hindi naman po ako mayaman para agad-agad meron ho akong pera. Kita mo nga yung pinambayad sa kuryente, sa tubig. Pinangutang pa rin namin. Teka lang ha, parang naguguluhan ako sa inyo. Hindi rin consistent tong si ano eh, si Jan Tunet eh. Nanay, anong masasabi niyo doon sa sinasabi niya? Bago mamatay ang akin hipag, ang akin asawa kay purus diabetic. Nag-usap kami nga ginadapin ni Jan Tunet Chauson para makatulong kay ako habahay lang. Ang akin asawa, ang trabaho niya Hakan Marcos, pag-inspeksyon ng mga pabrika. Ako habahay lang. Lugar, wala akong trabaho. Di ko alam kung saan ako pupunta. Di ko alam kung ano. Basta habahay lang ako. Ito nga titulo, ginhiram niya. Nanay, pahiramin ko itong titulo para malaman ko kung magkano baraydan. Bakit kinuha pa ang titulo? Katapos, hinihingi ko sa kanya, saan ang titulo? Mahigit 2 linggo, hindi ibinigay sa akin. Nang ibinigay sa akin, Xerox na. Ibinigay sa akin niya, 2 linggo, sabi ko, bakit Xerox na ito? Okay. Jan Tunet, kinuha mo daw yung original? Hindi po. Diyos ko, Lord. Nakunata kanya yung titulo at sinasabi niya yung Xerox, pwede niyo pong ipakita yan kung talagang Xerox lang. Ganito ha, teka lang, tumigil ka dyan, Jan Tunet, ganito. Hindi niyo na ba maayos ng nanay mo itong sigalot ninyo? Nanay, huh? Gusto mo pa ba maayos pa ba to? Hindi na, gusto ko na. Kayo wala, pag magkasakit ako, wala mag-aalaga. Kaya duman sila sa itaas, andito man ako sa baba. Okay, patungkol dyan, Jan Tunet, no? May allegation si nanay na pinapabayaan niyo siya, tawag daw siya, sigaw ng sigaw, hinahanap ka. Wala raw pumupunta sa kanya. Ni isa. Ay, sinyo ako sa sinasabi ko, one-sided kayo, bakit hindi kayo ngayon pag-check dito sa mga kapitbahay kung ano talaga nangyayari? Pinungali. Ako lagi ang may kasalanan, lahat ang negatibong akin. Pagpapakasaya ka, hindi ako kasali sa nanay ko. Ha? Hindi, yung mga babae yung ano kasi hindi sila ano mga babae, ang babae lang kasi sila lapit kayo sa mic sir para marinig si ano no Hira. Ano Nira, sila Nira at saka si Puring. Yun ang kapit ba yung karap. Okay, kasi ang bahay ko malayo doon. Okay, nasa linya na po natin si Barangay XO ng Barangay San Martin de Porres, Quezon City. Sir Esmeraldo Manalo, magandang hapon po. Kakausapin po kayo ni Attorney JV. Hello po. Hello po mama, magandang hapon din po mama. Ayan sir, magandang hapon po. Si Attorney JV po ito, kasama ko si Shari ngayon dito sa Wanted sa radyo. Sir, na parating na po ba sa inyo itong problema ng mag-inang sina Antonia Chauzon at si Jan Tunet Chauzon? Sir, sa ngayon po, hindi pa po ta sina Antonia Chauzon. Ano po 'yon? Nawala ata no si ano? Hello? Naka-monitor kasi sila at yun, ipapatay muna po natin. Sige. Okay. So, Ma'am Jan Tunet, hello po. Hello, ma'am.
Hello po. Opo. Sa loob, Mira, ikaw, anak ka. Anak ka rin ngayon, di ba? Pero yung sasabihan ka ng puta ka, inita ka, malandi ka. Ano, hindi ba masabi sa iyo yun? Tapos i-blame niya ako na pinababayaan siya. Kung pinababayaan siya, tignan niyo pumunta kayo dito sa bahay. Ilan yung gamot? Kompleto sa gamot yan. Kompleto yan sa pagkain. Kagagaling na lang galing sa sakit. Binihang ko yan ng gamot. Ginitik ko yan. Kaso, itinasakay niya yung pintuan. Sabi ko sa kanya, Nay, huwag mong isasakay yung pinto para anytime pwede kitang makita. Pero sinasakay niya. So, kakatupin ko pa siya ng kakatupin. Nanay, matanong ko lang din, no? Pag yung mga kinakain niyo po sa pang-araw-araw, saan niyo kinukuha yung mga yon? May tulong ha barangay, may tulong ha mga kuan ini Biblia, nag-ano kami, Bible study. Nag-ba-Bible, katapos yung pinamili ko ngayon ito, kaya di ko naubos. Ang iba, ibinibigay ko sa kanila. Pwede ko ba maubos? Yung pang-araw-araw ha, na kain ninyo. Pang-araw-araw, hiya na ako hitak bigas, sinasaing. Sino nagsasaing? Hiya. Siya? Mm-mm. Pero si Jantonet? Oo, oh, wala naman ako. Ulam? Ulam yan, binibigyan ako ng ulam. Ulam ngayon, may gulay, may ano, may kaunting karne. Pagkatapos, ngayon yan, pagkatapos bukas, iba naman. So nang gagaling kay Jantonet yung mga pagkain po ninyo? Yun, ulam. Ulam, tapos siya rin yung nagsasaing. Hiya, kaya di naman ako binigyan nila ng gas. Noon, ako, mayroon ako gas. Kaubos, hindi na ako nila ibinili. Okay. Nay, ang tanong ko lang po, yung pagkain ninyo, yung kanin at ulam, nanggagaling kay Jantonet? Sa akin, ngayon. Ngayon, sa inyo? Hmm. Kailan pa po nagsimula yan, nanay? Matagal na, kasi sa El Ceday, nagbibigay ng bigas doon kay Truno, nagbibigay ng bigas. Katapos, barangay, nagbibigay, ibinibigay ko doon sa kanila. Yung mga gamot po ninyo, nanay, sino po bumibili ng mga yon? Ito ka gamot, nanhingi isi. Nganak, ibili mo ako ng gamot. Nanay, bakit ngayon ka pala, kanong isang araw pa nagsahod sa'yo, bakit ngayon ka pala, nahinataklawas, kundi ako nakakain. Tumar, nanay, ito nga gamot, hindi ito bili ko kasi asawa ko it bumili nito. Hiya takin tataburan kaya anak ko. Okay. I think Shari nasa linya na ulit na si sa anak sa asawa. Barangay. Apo, nanay, saglit lang po no. Magandang hapon po, Mr. Manalo. Yes sir, magandang hapon din po sir, magandang hapon po. Ayun sir, mas malinaw na. Kanina natanong ko no, naparating na ba sa barangay itong issue ng mag-inang Tiauzon? So, sa ngayon, sir, wala pa po sila pinaparating na complaint dito sa amin, ano? At may naikukwento nga po si Nanay Antonet ang thing niya sa amin. Kaya lang, hindi namin masyadong pinapansin kasi nga palagi siyang umalis, alis, babalik, alis, babalik po. At wala po siya na kasiguraduhan. Ano pong ibig niyong sabihin doon? Sa balik, tapos alis, balik, alis ni Nanay? Pag-pasyal po siya sa amin sa barangay at nagkukwento po siya. Puro kwento lang po si Nanay Antonia. Wala naman po siyang binabanggit na tungkol dyan sa problema nila. Okay. Sir, no, consistent ba yung mga nagiging kwento nitong si Nanay Antonia? Sir, pakiulit, sir. Consistent po ba yung mga kwento niya sa inyo, pagpabalik-balik po siya sa inyo? So, hindi naman po, kagaya ngayon, wala na naman po siya dahil may gusto daw siya i-complain. Sabi ko lang, ay sige, magsulat ka sa blatter complaint natin para maging klaro tayo. Sir, may kasama ba si nanay pag pumupunta dyan sa inyong barangay? Wala po, sir, at yung distance lang naman po ang layo nito sa bahay nila. Ano po, sorry? A walking distance? Opo. Ganito ha? Of course, no? Si nanay kasi pumunta dito sa aming tanggapan, nirereklamo ang kanyang anak na siya daw ay pinapabayaan. Okay? So sir, meron na po bang nangyaring paghaharap dyan sa inyong barangay nitong mag-ina?
Sa ganyan, sir, wala pa po. Wala pa po. Wala nga pong complain. So, kaya hindi namin nalalaman yung mga ganun bagay. Okay. Sige. Sir, siguro no, later on, kakausapin namin kayo. Tapos, siguro mag-schedule tayo ng meeting between the, ano, itong mag-ina. Okay, sir. Okay naman po. Okay naman po. Sige, sige sir. Hold ka lang, ha. Nanay. Sige, sir. Ganito po, nanay, ha. Kasi as much as possible, naiintindihan ko, no? Meron kayong away ng inyong anak. Pero kasi yung sitwasyon po ninyo kasi iniisip namin ngayon, wala kayong ibang kasama, no? Okay. So, tinitingnan namin yung possibility na baka maayos pa po ninyo etong away ninyo. Hindi na. Ayaw nyo na? Ayaw ko na kay kasi napapaurog niya ang kanyang kirida kaysa akin. Paborido. Ano po yan ay? Pa? Yun asawa niya nga pang-apat. Paurog. Paano pong paurog pa? Yung, bago yun, ako, yun lang yan andoon si muna. Ah, inuuna po, Nay. Opo, Nanay, pero ganito po, no? Kailangan din po namin, ganito na lang po, Attorney GB, siguro ang gagawin natin. Ah, Ma'am Jean-Tonette? Hello, ma'am? Opo. Ah, ma'am, ganito po ang gagawin po natin, ano? Tutulungan po namin kayong dalawa ni Nanay. Pa-assistihan po namin kayo ng reporter po ni Sir Rafi sa inyong barangay. At malaman, i-coordinate na din po natin ito sa DSWD, yung sitwasyon ni Nanay para kung ano man po yung iba pa pong maitutulong po natin kay Nanay. Yan ang gusto niya. Yan ang gusto niya talaga. Maalaga, yung magkapera siya, kaya siya lumalapit sa inyo. Dahil ang sabi niya, para magkapera siya. Hindi. Hindi ako sinungaling. Hindi ako nagsisinungaling. Opo, ma'am, wala pong nagsasabi na... Sorry, masyado nang hindi malinaw itong mga kwento ng dalawa, no? Hindi na, nanay, no? Una sa lahat, sabi niyo kanina, ang gusto niyo, mabenta yung bahay. Gusto ko, nga maandro na lang ako dyan, ha, home for the engine. Kaya wala man ha, ako nag-i-interest ito. Kung walang bisita, walang kong kausap, paano ma, manalabas talaga ako? Para makausap ako. Kaya hiraman la doon na dalawa sa makain, hirala. Opo, yun nga po, nanay. Kaya nga po, nanay, pag-aharapin muna po namin kayo ni Jean-Tonette. Titignan din po natin sa DSWD. Magpapatawag din po tayo ng DSWD kung ano po yung kailangan po na kung may mga gamutan po kayo, nanay, i-coordinate po natin. Pero kailangan din kasi, nanay, malaman din po namin yung kung ano din po yung plano ni Ma'am Jean-Tonette. Kailangan po, nanay, magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap po ng anak po ninyo bago po tayo gumawa po ng action, nanay. So ang gagawin po natin, papasamahan po namin kayo ng reporters sa tanggapan po nila, Chairman. Pag-aayusin po namin kayo doon. I mean, pag-aayusin, pag-aharapin, pag-uusapin po, nanay. And then also, ma'am, nanay, i-assess po tayo ng DSWD. Magpapapunta po kami sa bahay po ninyo para na-check-check po kayo kung ano po, may mga maintenance po ba kayo, mga gatas. Papa-coordinate na po natin sa DSWD para from time to time kayo po ay na-check, nanay, ha? Opo. Sinusumbatan ako. Ang lahat na sumbat andito sa akin. Ay, Diyos ko. Ano, nanay, tingusto, pinakakain ka. Pinili ka ng medisina. Sino ba nanonumbat ko kayo? Sinusumbatan ako. Ako di ako makapagsumbat sa kanya. At 2 years old, di ako nagsasumbat. Opo, nanay, no, ang priority namin sa ngayon is sana mapag-ayos muna kayo, okay? Alam ko ngayon medyo emotional po kayo, no? Kasi naaalala nyo lahat ng mga masamang karanasan po ninyo. Pero baka naman, tinitignan natin kasi as much as possible, pamilya pa rin kayo eh. Okay? Wala na, kayo na lang po siya na lang po natitirang pamilya po ninyo. Okay? At hindi natin alam, no, kung magiging consistent pa rin yung mga kwento ni nanay. Kasi nanay, sabi nyo rin naman sa akin kanina, nanggagaling pa rin yung mga pagkain, yung mga gamot, galing pa rin kay Jean-Tonette. Sa asawa. Opo, or sa asawa man niya, or kung kanino man, of course, sa kanya pa rin. Kay Jean-Tonette pa rin natin makakredit yon. Okay? So, nanay, gusto ko, later on, sana kung makapag-usap kayo ng matino ng inyong anak, magawan ito ng paraan. Okay? Ayaw muna natin siguro siya rin, no, na maging padalos-dalos dito sa case na to. Kasi, una sa lahat, si nanay, 92 years old na siya. Ito lang ang natitira na niyang pamilya. 92, yes po, nanay.
Basta ang ipapriority muna natin, Nanay, mag-uusap po kami nila Ma'am John Tonet, ng aming reporter. Kakausapin po namin si Ma'am John Tonet. Pero Nanay, ang pinaka-priority muna po natin, yung kalusugan po ninyo, Nanay, ha? Para dapat po may nag-check po sa inyo, may nag-aalaga po sa inyo. Isa pala sa akin, 10 na sa akin. Opo, Nanay. Opo. Yun nga po, Nanay. Ang kailangan po nating i-priority yung pagkain po ninyo, yung maintenance po ninyo, Nanay. Yun po muna. And then, kami na po ang bahala sa anak po ninyo, Nanay, na si Ma'am John Tonet. Kakausapin po ng reporter po ni Senator Rafi para malaman po natin kung paano po maaayos po ito, Nanay. Pero ngayon, Nanay, kailangan muna po natin mag-check po kayo sa DSWD po, Nanay, kung ano po yung mga pangangailangan po ninyo, Nanay, ha? Opo. Ito ang masasabi ko. Ang iya-asawa. Naglilinis ako. Opo, Nanay. Opo. Ano ng asawa niya. Ganun apa daw ang isip ko. Kay sinasadya ako daw ang tubig pag ano. Yan, Nanay. No? I-consider po natin yan, no? Kaya nakakalimutan. Na, nagagalit yan. Nagagalit yan ang pagkangatuwiran ko nga. Hindi ko sinasadya. Kung minsan, nakakalimutan. Ganun ako. Ganun daw ako. Nasalita pa na ganun. Pagkatapos, inanunid yan tunit. Nanay, ito, walang ginagawa ang asawa ko nang nagsasalita ka ganun. Nagsasalita ang asawa niya. May medida pa. And then, nanay, opo, wala. Nanay, opo. Nanay, saglit lang po. Ma'am John Tonet? Opo. Ma'am, ganito po, no? Huwag niyo pong ibababa. Opo. Ma'am, makinig muna po kayo. Mamaya po, kakausapin po kayo ng reporter po namin. Mag-usap po tayo kung paano po natin maaayos po ito. And tulungan po tayo para may explain po natin ito kay Nanay. Kung ano po yung mga dapat po natin gawin kay Nanay. Ano pa po yung mga pag-aalaga na kailangan po natin gawin kay Nanay po. Tulungan na lang po tayo, Ma'am John Tonet. At kung ano man po yung assessment po, ilalapit na rin po natin ito sa DSWD and also sa barangay po. Okay po, ma'am? Opo, huwag niyo pong ibababa yung linya, Ma'am John Tonet. Kakausapin po kayo na reporter po namin. Okay. Wala akong pamilya, wala akong kamag-anak, walang asawa na, walang anak, kang puro suso. Kay adopted ko man lang hiya. Hindi man ako, iya man asawa at pinaurog. Opo, Nanay, opo, ganun po ang gagawin natin, ha? Nanay, kami na po ang bahala kay John Tonet. Ngayon, Nanay, ang gusto lang namin, Nanay, opo, baka tumaas po ang BP po ninyo, Nanay. Alagaan muna po na, ano yan, emotional na si Nanay. Oh my God, Yahweh. Opo, opo, opo. Yun po, Nanay, ha? Kami na pong bahala nila, Ma'am John Tonet, ayusin po natin to, Nanay, ha? Ngayon, kailangan po muna natin malaman kung ano po yung mga kailangan nyo po. Tulong medical po, Nanay, ha? Sige po. Kausapin ko po kayo sa kabilang studio, Ma'am. Thank you, Nanay. Maraming salamat po. Okay po, Nanay. Sige po, no? We will ensure na yung best interest ninyo, ha? Sige. Wala akong kamag-anak dito. Yes po, Nanay. Opo. Sige po, Nanay. Tutulong po kami, Nanay. Huwag po kayong masyadong ma-stress. Kami na pong bahala. Kakausapin po namin si John Tonet, ma'am, ha? Akin lang. Pag mapaalis sa kanya, andun na lang ako. Home for the engine. Kaya, mahirapan ako dyan. Magre-refer lang ako kay takbintana sira. Hindi pwede. Ididimanda niya. Wala makakaptalo. Kung idimanda, kay may hiyapira, nakakalakad. Di gaya sa akin. Habahay lang ako sa simbahan sa cell hall. Sige po, Nanay. Okay, sige po, sige Nanay. Opo. Opo, assess na lang po muna natin si Nanay. Okay? And again, kakausapin namin si Ma'am John Tonet kasi ayaw na rin natin. Yes, na baka kasi diary, no? Emotional na si Nanay. Off-air attorney, kakausapin namin si Ma'am John Tonet and also magpapadala din po tayo ng reporter doon. Correct, para correct. Malaman din po natin through Miss Janet, John Tonet, kung ano po yung paano natin matutulungan si Nanay or paano po natin maayos. Yeah, and before sana mag-decide si Nanay, kasi I understand, medyo emotional si Nanay ngayon eh. Okay. Siguraduhin natin na informed decision yung gagawin ni Nanay. Kasi nag-iisa na lang yung pamilya niya. Mm-hmm. Kumbaga, no? And of course, napansin ko lang din kanina, Sharon, yung coherence ng kanyang nung statements niya kanina, nagkaka-concerns ako. Opo. Oo. At we will check, no? We will refer to the DSWD or siguro yung expert, no? Magkakaroon ng
treatment, psychological evaluation if nanay is really still in a good position to decide for herself. Mm-hmm. Oo. Sige, ayan. Emotional si nanay kaya aayusin po namin to off air. Of course, makakausap natin si Ma'am Jantonette and also si nanay para maayos natin to. Okay, news break muna po tayo, attorney, at oras natin ay 3:34 ng hapon. At ang oras po mga kapatid ay hatid po sa atin ng Samsung Plus Herbal Capsule Gold. At ang bahaging ito mga kapatid ay hatid din po sa atin ng Federal Tires. Pwede po kayong tumawag sa 877-2000 para mahanap po ang pinakamalapit na Federal na tindahan. And barley, feel amazing with amazing pure organic barley. At bumili na po ng amazing pure organic barley sa lahat po ng lehitimong IM distributors. And Orafan, kung bibili naman po kayo ng home appliances, Orafan po dapat ang nasa una natin listahan. Dahil yan po ay gawang Pinoy, mura na, matibay pa. 3:34 ng hapon, dyan lamang po kayo mga kapatid. Magbabalik po ang wanted sa radyo. Pinarangalan ng PMAP bilang Radio Station of the Year, Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samaan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cyanomorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bangon na bangon po ang husay ng anchor na nagbubukas ng ating mga umaga sa Radyo 5 True FM. Buong pagmamalaki po naming binabati ang ating early morning anchor ng programang Bangon Bayan with Mon na pinarangalan ng Gawad Pilipino Awards 2023. Si Mon Gualvez ang itinanghal bilang Outstanding TV Reporter of the Year. Sa dangal ng Bayan category, ang tema ng parangal para sa taong ito ay Duyan Ka ng Magiting. True na true po na ang masipag at maagap na News 5 correspondent ay certified magiting na mamamahayag din. Congratulations, Mon Gualvez, kapatid! Sasagutin na ang inyong mga tanong ukol sa serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno, trabaho, negosyo at kalusugan. Itutulay ni Cheryl Cossing ang tulong na kailangan mo. Sagot kita! Sagot kita! Sa 92.3 Radyo 5 True FM. True FM. Dito tayo sa totoo. Simulcast sa Radyo 5 FB page. Tutukan gabi-gabi ang malalimang pagsisiyasat ng mga napapanahong balita. Hihimayin ang iba't ibang anggulo para sa mas malawak na diskusyon at impormasyon. Samahan sina Edling Gao at Mian Los Baños mula sa Frontline Tonight, Lunes hanggang Biyernes, 10:35 p.m. sa TV5. Ipagsigawan na ang nararamdaman. Huwag nang mahiya. Why shy? Are you looking ba talaga for a jowa o kaibigan? Actually, siguro naghahanap na ako ng makikita ko na hinihintay ko sa altar. Samahan ang inyong chika tita, Laila Chikadora. Shoutout! Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9:30 ng gabi. Sabay-sabay tayong mag-shoutout! Mag-shoutout kayo ha! Pwede kayong tumawag sa amin. Iniimbitahan po namin kayo. Yes, you're invited to the highest level. Para sa mga mensaheng kailangang ipagsigawan, mag-shoutout na sa 92.3 True FM. Mainit-init pa, malinaw na malinaw. Dahil sa inyong pakikinig, ang Radyo 5, True FM na po ang number one news, public service, and entertainment radio station sa Mega Manila. Araw-araw niyo po kaming sinasamahan. Mapabalita, drama, kwentuhan, tugtugan, ang saya-saya, diba? Mula po sa aming lahat sa Radyo 5, True FM, isang super sincere na thank you! Saan pa kayo? Dito tayo sa totoo. Emoji Nation Season 3, hosted by Maha Salvador. Emoji Nation! More fun than you can! Emoji! Sundays 4:30 p.m. Tutok na sa TV5. Orig siyang idol. Walang humpay sa pagtulong, walang sablay sa pagbibigay.
lapitan, pilahan, hingahan, iyakan, asahan, hindi kanya tatalikuran. Mas astig sa pagbibigay ng pag-asa. Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Idol. Senator Raffy Tulfo sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Dito tayo sa totoo. Masarap pakinggan ang katotohanan. Dito tayo sa totoo. Walang kasinungalingan. Tunay na kapatid, iyong maaasahan. Saan man sa bansa at sa mundo na may Pilipino. Dito tayo sa totoo. 25,000 watts ng totoong tunog ng FM radio. Totoong pinalakas, totoong pinagtibay ng mga batikang mamamahaya sa paghahatid ng news, public service, entertainment, music, information, at inspiration para sa bawat kapatid, bawat Pilipino. Ito ang 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted, wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. 3:40 ng hapon at nagbabalik pong wanted sa radyo ang kagampi ng mga inaapi. And also please paki-like po ang ating official Facebook page po ng ating Barda Queen. Ang pinakamamahal kong Barda Queen, Maricel Tulfo Tungol. Nasa screen po ninyo mga kapatid. Yung pinaka-legit dahil nga po may mga gumagamit din ng mga fake na nagpapanggap po na anak ni Senator. So yan po ang nag-iisa lang po na official Facebook page po ng ating Barda Queen, Barda Gulan Seria Queen, Maricel Tulfo Tungol. Mag-join na kayo dyan mga kapatid. Okay. Ayan, Sherry. Yes, Patrick. Advance happy birthday kay Gino. Ayan. Happy birthday! Magandang hapon sa iyo dyan, Gino. Okay? Hi, Gino. Happy, happy birthday. Advance happy birthday. Okay. Si alias Nanay, kasama po ang kanyang mga anak na 10 taong gulang and 15 anyos, kung saan nila reklamo yung kanilang kapitbahay na hinabol sila, naku po, na may bit-bit po na baril. December 25, 7:40 po ng gabi, ito po ay sa may barangay Francisco General Trias, Cavite, at meron tayong video. Panoorin niyo po. Yan po yung dalawang, yan po kayo, kasama po yung mga bata. Si nanay po ay nauuna at may tricycle po. Ah, yan na po siya. Nay. Si Kelvin Paul Tan. Siya po yung humahabol sa inyo. Bit-bit nga po yung baril. Nay, magandang hapon. Baka pwede niyo pong ikwento kay Atty. JV kung ano po ang nangyari po ng gabi na yun. December 25 po ng gabi. Ayun nga, sabi nga ng ano na hinabol nga po ng mga ng nila Kelvin Paul Tan, ng tatay niya tsaka ng nanay niya na si Lynn Tan, kasama po, makita naman po sa CCTV pati po yung isang anak niya tsaka yung apo niya. Ito kasi mga bata na to, nagpaputok sila ng ano, 5-star. Okay, 5-star yung paputok, malakas yun. Sige. Oo, doon daw sa may Angelico, malapit po, katapat po sa bahay nila ni Lynn Tan. Tapos po, ang sabi nitong aking anak, na una po, sinaway sila kasi nagpaputok nga po yung kasama. Hindi na maldo, hindi po sila ang nagpaputok. Yung kasama po nila na bata, na 8 years old. Okay, kilala nila yon. Nagpaputok. Si Samuel, oo. Kasama nila? Opo. Okay. Kasama po talaga sila. Yung mga bata natin dito, sila rin ay nagpapaputok? Kasama nga. Hindi po sila nagpaputok kasi isang bisis lang naman daw sila nagpaputok. Okay. Pero opo, yung grupo po nila? Opo. Kasama po siya. Kasama silang dalawa. Tapos po, nung time na yon, sinaway daw ito ni Ate Lynn Tan, itong bunso ko. At ang sabi nga niya, si Ate Lynn, kinuha yung chinilas at pinalo siya dito tinamaan sa dibdib. Pagkatapos po, bumaba siya kasi umalis sila dahil sinaway na nga, bumaba na sila banda doon papunta sa amin, sa yung kung saan po hinabol sila, doon po sila umupo sila sa may bato. Tapos ito, mayroon po akong isang, doon po sa CCTV, mayroon akong pamangkin doon, yung batang babae na mahabang buhok. Silang dalawa na iwan doon. Tapos ito nga, sabi nga nitong pamangkin ko,
takbo, biji, may barel. Kaya po ito, tumakbo, nilingon pa nga daw niya, kinasa daw ni Kelvin Pultan, banda doon sa may gate ng Angelicum yung barel. Sabay po, hinabol na po sila. Yung pamangkin ko, hindi siya tumakbo dahil sa natakot po kasi siya eh, dahil naiwan nga siya na ano. Nagkunwari po siya na hindi siya kilala kasi tinanong pa nga daw siya na kilala mo ba daw yung mga batang yun? Ang sabi daw ng pamangkin, hindi ko po kilala. Sabi niya ganun kasi ang inisip niya, baka anuhin kasi siya dahil magkasama nga sila. Tapos ayun nga po, tumakbo na sila, tapos itong ang ano, nakita niya itong kapatid niya, sinabihan niya na takbo si Jiboy Samuel kay may barel. Kaya yun na po yung pangyayari na tumakbo. Hinabol sila ng barel. Opo. Okay. So, ano yun, nahabol ba niya itong mga bata? Hindi po kasi, ano eh, buti na lang doon sa likuan, maraming sasakyan. Pero doon po sa CCTV, sir, lumagpas siya doon, matagal pa po silang nawala. Mga ilang minuto pa po sila na nawala, saka ho bumalik siya ng ano. So ibig sabihin, hinana po talaga nila ang bata. So kanina na-mention mo, eto bang si Kelvin Pultan yung naghabol ng baril? Opo. Sabi, no? Opo. Sabi mo kanina nagkasa siya ng baril. Nagkasa po. Nagputok din ba siya hindi ng baril? Po. Hindi naman. Hindi po. So, hinabol kinasa niya habang bata. Hinahabol yung mga bata. Opo. Nung hindi na niya mahabol, umuwi na siya. Opo. Okay. Sige. Eto, kausapin natin si Kelvin Pultan. Nasa kabilang linya siya. Magandang hapon sa'yo, Kelvin Tan. Magandang hapon po. Okay. Kelvin, eto, inaakusahan ka no, na hinabol mo ng baril itong dalawang bata dito, 10 years old and 15 years old. Anong masasabi mo doon? Actually po, nag-uusap na po kami sa barangay nila, Miss Joy po. About po sa pangyayari. Okay. Yung baril po, linawin ko lang po yung tinatawag nilang baril. Ano lang po yun, gel blaster lang po. Or ayan? Pellet gun. Ah, gel pellet! Blaster. Laruan! Apo, gel blaster po. Okay. Tapos? Ayun po, ang pangyayari po kasi na yun, ano po kasi, noong December 25 po, 7:45 or past 8 na po, may nagpaputok po sa tapat ng bahay po namin. Okay. And then po, syempre po, napakatahimik po ng kapaligiran po nung gabi na yun. May nagpaputok po sa bahay po namin, sa tapat po. Ngayon po, ang initial reaction po ng ano ko po, parents ko po is nagpapahinga po sila, nagulat po sila. And then, lumabas po yung parents ko. Yun, para sitahin po yung, ano, yung nagpaputok. Which is, hindi naman po niya talaga naabutan kasi mga tumakbo daw po. Okay, pero tapos alam niya mga bata? Ay, hindi po. Hindi po niya naabutan. Hindi pa niya alam, po. Okay. Hindi pa po. Ngayon po, so sobrang tagal po nung pagbalik po ng nanay ko, lumabas na po ako. Galing po ako sa bahay. And then, ayun po, naglalaro po kasi kami na pamangkin ko, patulog na po kami. Nadala ko po yung, ano, yung gel blaster po na sinasabi nila na baril daw po. Pero hindi po yun baril. Pellet gun lang po yun. Nagbabarilan nga po kami na pamangkin ko eh. Ilang taon ka na pala, Kelvin Tan? 32 na po ako. Ah, 32. Sige. Apo. So, and then, ayun po, nagpapahinga na nga po kami nung gabi na yun. That's ayun po, sinundan ko po yung magulang ko kasi po senior citizen na po yung nanay ko eh. So, medyo sensitive na po yung ano nila kasi nagpapahinga na nga po. Tapos po, yun nga po, may nagpaputok. Nagulat po kami, sinisisitayin po ng magulang ko. Dapat, kaso hindi naman po niya naabutan yung ano po, yung sisitayin. Sinundan ko po. Nung pagdating ko po doon sa nanay ko, tinanong ko, sino ba yung hinahabol mo, ma? Sabi kong ganun. Sabi niya, wala na eh, nakatakbo na. Tapos, di bumaba pa po kami doon sa may pinakababa, sinanda namin. Hanggang nakakita po kami ng ano, batang babae. Yun po yung ano, anak po nung kumari yata po ni mami.
Ayun po, anak po nun nila Jason. Oh, Kelvin. Apo. So, hinabol mo sila ng pellet gun? Hindi ko po sila actually hinabol eh. Pinuntahan ko po yung magulang ko para respondian po yung magulang ko. And then, sabi po ni Mami, lumumaan na daw po yung mga tumatakbo. Tapos, yun nga po, na ang naabutan namin, yung batang babae na napagtalungan namin, na dininay naman kung sino hindi niya po sinabi kung kilala niya po yun or kung sino po yun. Ganun po yung pagkakasabi sa amin ng batang babae. Ngayon po, hindi po kami nagkita nung bata. Ang sinasabi niya po na 10 years old tsaka 15 years old. Hindi po kami nagkita niyan. Wala po kami pagkikita. So, ang naabutan lang po namin yung batang babae, which is yung anak po yung kumari po ng mama ko. Okay. Kelvin, teka lang ha. Na-mention nyo kanina na nagharapan na kayo sa barangay, na pag-usapan na. Opo. Okay. Opo. Ano po yung naging resulta ng inyong pag-uusap? Ayun po. Kami naman po. Kelvin, teka lang. Si ano muna? Si nanay muna ha ang sasagot. Okay. Sa barangay po, nung nag-usap kami, ayun nga, nung una kasi medyo dismayado ako nung nangyari sa barangay. Kasi before pa lang po kami nakapasok sa barangay, ganito po kasi siya. Una ho, nung tinanong kami kung sino po ang irereklamo namin. Sinabi ko po na si Ate Lynn, anak daw ni Ate Lynn na kalbo, yung may tinda, nagtitinda ng ulam sa harapan ng Angelicum. Sabi po ng namin, yung hippie namin sa barangay, kung daw po, kilala, mayroon ba daw kaming ebidensya? Okay. Apo. Di sabi namin na sila po, kasi sila yung hinabol eh, mga bata eh. Takot na takot po mga bata eh. Tapos sabi niyang gano'n na, hindi daw pwede yung gano'n, na reason daw po yung silang dapat po may matibay ng ebidensya kasi pwede daw po kami mabaliktad. Pag halimbawa, wala kaming kasi baril daw po yung inano namin, inakusa. Di ngayon po, umuwi ho ako doon sa, ko lang sir ha, oo, para maano. Umuwi ako sa Makatuwid, bumalik ako sa Sierra Nevada para po maghanap ng ebidensya. Kaso ho, nangyari ho nung umuwi ako ng Nevada po, kasi ang bata, may trauma na ho eh. Nakita eh, kasi dumaan kami dahil una kaming pumunta sa may Angelicum, sabi, patay daw yung nila, CCTV. Sila lang po ang may CCTV, sila sa Atilin, sila Pultan. Ang choice ko po, pupunta ko doon kanila, solid dapat. Itong bata, natakot. Sabi ng bata, ma, natakot po ako. Sabi ko, huwag ka matakot. Sabi ko, huwag ka matakot kasi andito naman ako. Sabi niyang gano'n na, tumayo ho si Atilin. Sabi niyang gano'n, sino nanakot sa inyo? Di sabi ko sa kanya, hindi na ako sumagot, dumiretso-diretso ako. Sabi niya, piste ka. Sabi niyang gano'n ni Ate Lynn, matagal ka ng squatter dito sa Sierra. Sabi niyang gano'n, wala daw akong karapatan tumira daw sa Sierra, lumayas daw ako sa Sierra. Ma'am, sa madaling sabi, no, anong naging resulta? Ayun nga po, pagbalik ko po doon sa kasi yun nga po sir, ito ang dinuro-duro pa ako pagbalik ko. Pagbalik ko po sa barangay, kasi hindi pa naman po kami nagkaharap. Okay, ma'am, saglit lang po. Nasa linya na po natin yung investigator po, si Corporal Jacqueline Mayo ng WCPD Gen 3 Cavite PNP. Magandang hapon po, Corporal Mayo. Yes, ma'am. Good afternoon po. Ayun, good afternoon, Mayo. Ma'am Mayo. Ma'am, yes, naimbestigahan nyo na daw itong pangyayari noong December 25 dyan sa General Trias? Yes po, sir. Oo. Ano po yung naging resulta ng inyong investigasyon, ma'am? Bali po, ang hinihintay ko na lang po ay yung sinasabi po ni ma'am na mag-witness po yung isang bata po na kasama daw po nung Pero yung dalawang bata po ay nakuhanan ko na po ng statement. Okay, pero so far ma'am, ano po yung nakikita natin dito? Meron bang krimen dito na na-commit? Meron po kasi ang po nung mga bata, ang claim po ng mga bata at nung nanay ay na-trauma daw po ang mga bata dahil daw po dun sa paghahabol nung ni Kevin Pultan. Pero sir, ang base po sa investigation po, lumabas po si Kevin Pultan na may hawak na baril
Pero po, yung baril po ay hindi naman po itinutok doon sa mga bata. Okay. Opo. Tapos, na-confirm niyo po ba, Ma'am Investigator, na yung baril ay hindi talaga totoong baril? Bali po, sir, ano na po sila nag-report po dito ay January 16 na po. Ah, kung matagal-tagal na. Opo, kung December 25 po sana, pwede po yun, nag-follow up kami nung ano, December 25. Kaya lang po, January 16 na po sila nag-report po dito. Na-check po ba natin yung ating records, ma'am, kung may registered firearm itong si Kelvin Tan o yung pamilya po niya? Ay, hindi pa po, sir. Oo, siguro kailangan natin i-ano yun, tignan yung angulo na yun kung meron silang registered firearms or if meron silang records. No, past records diyan sa tanggapan natin. Yes po, sir. Yes. Okay. Pero ma'am, tama po ba no, hindi pa tapos ang inyong investigasyon? Yes po. Yes po, kasi ano po, sabi po nung nanay nung mga bata ay babalik daw po sila nung Monday. Kaya lang po hinihintay ko po na bumalik kasi dadalhin daw po nila yung isa pang witness. Kaya lang po hindi po sila nagpunta. Okay, okay. No, so, ang nakikita natin dito, ma'am, na krimen is yung siguro child abuse yung na-mention dito ni ng ating investigator given daw the trauma that were that was experienced by the two children. Okay? Opo, opo. Oh, well, ma'am, tingnan po natin, no, kasi of course under the child abuse law, there has to be the among the intentions of course is to degrade, demean the intrinsic worth of the and the dignity of the child. So I advise ko na, no, you're still conducting the investigation. We need testimonies to prove those elements. Yes po. Opo, no. Well, ma'am, sige. We'll give you time, no, pero we will monitor as you proceed with your investigation. Ma'am, hinihintay pala kayo ng ating investigator. Kayo naman pala yung hindi pumunta. Totoo po yun. Ganito kasi siya, sir. Siguro, papuntahin na lang po namin kayo, madam. Sasamahan na din po kayo ng aming reporter po. No, ma'am? Gayon din po. Opo. Bali po si ma'am ay naano na po namin dito. Sabi niya po kasi, nag-ano rin po naman siya sa amin na pupunta daw po siya dyan kay Sir Rappi. Opo, opo. Ang sabi nga po namin, andito na po kayo, magpapain na po tayo ng demanda. Sabi niya, ang sinagot niya lang po sa akin, ayaw niya lang daw po kaming i-bypass. Pero okay, gusto niya pa rin pong magpunta daw po dyan. So, okay po. Naman po nila yun, ma'am. Po. Yes po. Sige po, Corporal Jacqueline Mayo, maraming salamat po. And asistihan okay na lang din po namin sa tanggapan po ninyo. Gayon din po sa chairman po ng Barangay Francisco Gentry. Maraming salamat po kay Kap Ryan Santor. Kakausapin natin to off-air para mapasamahan din po na magkaroon din po ng malaman din po ng ating reporter yung background po ng pamilya po nila nanay, gayon din po nila Sir Kelvin. Sir Kelvin? Yes po. Opo, maraming salamat po at huwag niyo po ipababa yung linya, kakausapin pa rin po kayo ng staff po natin. Opo, kami naman po ay pagtulungan naman po kami. Hindi ko po alam bakit kailangan po umabot sa kanya. Okay. Well, Kelvin, no, siguro naman dito sina ma'am, kung papayag sila, I understand kasi siya rin, dumaan na sila sa barangay. Baka naman pwede pang may pagkakaayos na magaganap sa inyo. You try to approach them, Kelvin Tana, pero I am banking on your representation na hindi talaga totoong baril yung ginamit mo. Kasi if ever na totoong baril yan, then by all means, we have to hold you accountable. Okay? Hindi biro yan, ha, yung paghabol ng baril. Siguro kahit sabihin na lang natin, kahit laro ang baril pa yan, pero it should be clear, Kelvin, na wala ka talaga dapat intention to hurt the children. Naiintindihan ko kasi minsan nakakagulat nga rin naman yung biglang may magpaputok diyan sa tapat ng bahay ninyo. Siguro yung inis na lang niya or yung galit niya, pero just the same, no, sometimes the means, no, they don't justify, no, the end rather don't justify, no, ano ba yun? Okay, yes po. Sige po, Sir Kelvin, magyo po ibababa yung linya and the nanay, papa-assistihan po kayo ng reporter. Thank po ni Senator Rafi. Yan po talagang inano namin. Do, alam niyo po nanay, na maganda na rin po yung ginawa po nila Corporal Mayo. Hindi naman din po sila nagkulang. Yes po. Inaksyonan din naman po nila ito. And nay, please lang po, kapag medyo gabi na po, dahil 7:40 na po, alam niyo po, pag si Idol Rafi po talaga ang nakaupo dito, pagsasabihan niya po yung mga nanay na please,
kung maaari po yung mga ganong oras, wag niyo na po nating hayaan na nasa labas po sila nanay, okay? Ayan po. Pasko ayan, pa yan ha, pasko pa yan. Also nanay, wag niyo pong, wag kayo magpaputok ng ganon ha. Hindi maganda yun. Sa tapat ng bahay. At saka bawal yun. Bawal yun. Five star yun. Five star yun. Hindi maganda yun. Nanay, paki ano na lang po, ha? Kung meron pang pong ano, papa-assess na rin po natin sa MSWD po yung mga bata. Okay? Pero nanay, ha? Wag po natin i-tolerate. Tingnan lang po lagi. Opo, tingnan lang po. At kung maaari yung ganung oras, nasa bahay na po dapat yung mga bata. 10 taong gulang and 15 years old po yung mga bata. Huwag kayo magpaputok ha. Nang ganun, hindi maganda yon. Five star yun, attorney. Medyo malakas yun. Sige po na, ikaw usapin po namin kayo sa kabila. Salamat po. And again, mga kapatid, maraming salamat po sa mga sumubaybay po ng Wanted sa Radyo mula alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Ako po si Shari Roman. Magandang hapon po. Muli po si attorney JV Bernardes. Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa Bardagulan Serye. And muli po, ako po si Shari Roman. Welcome po. At ako naman si Marcel Dulfo Tungol. At syempre, nagbabalik na naman po tayo. At gusto ko ding batiin ng mga taga Cebu, lalong-lalo na ang mga pinuntahan ko na mga municipalities na nagbigay ng warm welcome sa akin. Ang Dumanhog, nasa na ba ang aking phone? Dumanhog, the municipality of Dumanhog, Cebu. The municipality of Ronda, Cebu. Municipality of Mualbal, Cebu. And the municipality of Badjan, Cebu. Ayan. Nag-south pala kayo. Greenie tayo ng ating mga butihing mayor ng kanya-kanyang bayan. And sorry, hindi ako nakapunta nung Monday. Supposedly, kasama din ako doon but na-delay yung flight ko. It was supposed to be at 9 a.m. Nakalis na ako ng airport 7. Mm-hmm. Pero yung flight supposed to be 5:55. So dapat aabot ako. But yun, so hindi ako umabot. Sayang hindi ko nakasama ang municipality of Balamban. I'm sorry I didn't get to meet all of you. Rest assured, the next time I go there, I'm gonna visit Balamban. And syempre, babalik ako sa Dumanhog, Ronda, Badjan, Mualbal. And also, I would like to thank the mayors, which is from Dumanhog, Mayor
Gungun Hika, sa Ronda, Mayor Terence Blanco, and in Bajan, Mayor Carmen Sita Lumain, and in Moalbal, Mayor Innocentes Cabarón. Ayan. So, thank you so much. And syempre sa mga taga Dole, ayan, kasi namigay tayo ng tupad under the office of Senator Rafi Tulfo. Ayan. So, thank you sa lahat ng nag-organize sa Dole. Thank you for giving our beneficiaries tupad allowance, and it's really a big help to them. I can see so many smiles nung alam nilang may marireceive silang tupad. So, it's really a big help to them kasi lahat common ang sagot, nabibili sila ng bigas, ng ulam. So, I'm very happy that they're putting it to good use as well. May mga na-interview tayong iba-iba yung sagot. At nakakatuwa kasi kahit hindi ako masyado fluent mag-Bisaya, sila yung umiintindi sa akin. And at the same time, feeling ko, napasaya ko din naman sila kahit hindi Bisaya yung salita ko. Ayan. Tulad nga nang sabi ko sa kanila, ang naintindihan ko lang pag nagsasalita ang mayor nila, lami tsaka dako. So, ayan. Oo. So, ayan. Maraming salamat sa mga taga Cebu at syempre sa aking boss, Boss Jojo Alquizola. Ayan. Ang bukod tanging nag-asikaso sa akin maliban sa ating mga butihing mayors. Ayan, so, hi Boss Joe and ang kanyang anak na si Madam Jeanette, ayan, na isa rin sa nag-asikaso sa amin kahit last minute. Ayan, maraming salamat. Siyempre sa team ng Senate, ayan, ng under the office of Rafi Tulfo, ayan, very hectic kasi yung day, buong araw yon. So, inikot namin yung buong south ng isang buong araw para lang makasama sila. Ayan, so, I'm excited to go back kahit kakabalik ko lang. And even lahat ng mayors are telling me to go back and tour their town. So, bar the ghost. Bar the ghost. Ito, this time, nag-pledge na ako na pwede na. Kasi may mga kasama na tayong tutulong sa atin bumuo. Kahit sa beach pa tayong magbarda. Ano ba? Gusto mo ba, Kuya Gami? Wag, nanginginig yan ngayon. Bakit? Mag-isa ka? Hindi. Nandyan si Auntie, excited. No? Tumabi sa'yo. Alam niyo mga kapatid, kaya medyo... Hindi maganda ang aming... O kumbaga, hindi tayo jolly. Well... Pero ayaw niya yun. Ayaw niya yun. Pero yon, we would like to announce the passing ng auntie ng bayan. Huwag tayo iiyak. Hindi tayo iiyak kasi strong tayo. So yon, over the weekend, yesterday she passed, but we're announcing it now for the privacy of the family as well. So may mga episodes na nakita nyo si auntie. Si Auntie Roda. At nami-mention namin dito. And minsan, caller namin sa phone. Last time, hindi. Yung huling taping natin. Nandito siya. Nandito siya, sumilip siya. Hindi, pumasok siya. Yung first taping natin, nung kakarating ko lang. Yes. And hindi siya napakita sa camera, but you've seen her here in Barda, and you've seen her in RTIA. So, sa mga hindi pa nakakaalam, she passed yesterday around 3:28 p.m. in St. Luke's, Quezon City. I'm sorry, 3:26. Ayan, so, ayaw niya ng malungkot. Umiyak na rin kami during the times na she was battling what she's dealing with. So, ayaw din niya umiiyak kasi baka bisitahin tayo nun pag umiyak tayo. Gusto niya, masaya lang. And she's in a happy place now. Nakapagpahinga na siya ng maayos. Wala nang nakakabit sa kanya na kung ano-ano. And, yun. A feeling ko, lagi na tayo may bantay sa studio.
Okay. Hindi ko nakasilip lang siya dyan. Oo, yes. So we're still happy kasi alam naming lagi lang siya nandyan, even in my office. Alam ko lagi siyang nandun. Anywhere, so, sa RTIA, sa Action Center. Actually, so yung... si Auntie CEO kasi yan ng maraming company, no? Si Katsu, ISN. Siya ang auntie ng lahat ng kumpanya. So, alam kong hindi nyo siya mostly nakikita, pero pag sinabing auntie, isa lang ang auntie dito sa talaga. Lahat ng company. So, ayan. So, Auntie Roda, wherever you are, alam ko, masaya ka na. Ako nang bahala sa mga anak mo. Huwag mo na silang isipin. Magpahinga ka na dyan ng matiwasay. Kamutin mo si Henny. Mag-appear kayo ni Nanang. And makakasama mo na rin si Janella, yung yumao mong anak. Kami nang bahala. Magiging strong na si Shari. Hindi na siya magiging marupok. Pag naging marupok siya this time, puntahan mo siya. Hindi, feeling ko... Tapikin mo, sampalin mo habang natutulog. Hindi, nung time na yon, di ba nakwento ko sa'yo? Alin? Feeling ko babangon si Auntie noon kapag pumasok kaming tatlo. Kasi may eksenang nangyari, pero hindi ko nakikwento. Auntie, alam kong nakita mo yon. Alam kong minura mo na ako, na-uk, yun na ako. At narinig mo ang mga thoughts ng bawat isa nung moment na yon. Paiyak na lahat. Umiiyak na lahat nang nandun sa Neuro, dun sa St. Luke's. Mm. Nung nakita nila yung dalawang lalaki na yun, umurong daw yung mga luha. Awkward kasi. Parang ikaw yung gusto ma-ICU, no? Oo! Bukanti, tabi mo nga ako dyan. Parang hindi ko kaya. Ayun. So, pero alam mo, ang upuan kasi ni Auntie sa RTIA is yung upuan ko. Marami kasing upuan si Auntie din. Kaya unang-una sa lahat. Pag nandyan na ako, lumalabas siya ng... Action Center. Pero ano yan, isa sa mga hindi ko makakalimutan kapag muntik na magtampo sa akin si Auntie. Kasi nung nag-Ilocos ako, may pinadala sa akin si Uncle. Eh si Tanga, naiwan. Tulali. Yung pinadala ni Uncle, naiwan ko dun sa hotel. Sabi ano ni Auntie. Yun? Ano yun eh, para pagkain. Yung maliliit na hipon. Okay. Oo, alam ko na so sabi niya, pag hindi mo nadala yan dito ng Manila, magtatampo ako sa'yo. Ginawa ko talaga ng paraan. Sinabay ko sa partas para lang di magtampo ang auntie. At saka, ano siya, hindi nawawala yung everyday yan. Lagi siya may dalang longganisa sa akin. Oo. Tuwing galing saka siya sa RTIA. Ng Ilocos. So, actually, while I was in Cebu, critical na and I couldn't let the Cebuanos feel also that I'm dealing with something else kasi wala naman siling kasalanan doon. So, doon time na yun. Tumawag ka, diba? Tumawag ba ako sa'yo? Tumawag hindi, ka sa'yo. Hindi, tumawag ako sa'yo Sunday. Monday yung alis ko noon eh. Ano pero, mo? Nasaan ka noon? Manila? Sa condo. Sa Manila siya. Tapos ako nasa La Union noon. Kalalabas ko lang ng simbahan. Tapos tumawag si Ma'am Sel na hindi na nga daw maganda yung lagay ni Auntie. Tapos, ayun na, nag-iyakan na kami. Kasi alam na namin eh. Alam na namin talaga. Medyo, well, to be honest, feeling ko naman, I can divulge the info of, ako naman yung kasama sa ER when she got here from Ilocos. So, medyo nasa emergency pa lang ako. Alam ko na. Mm. But, still, I didn't give up the time nung nasa ER kasi, syempre, I want Auntie to fight kasi Auntie Roda is a fighter. So, yes, oo. Nagkiyapo pa ako bago pumunta ng ER to see her, nagkiyapo muna ako noon, nagsindi rin ng kandila, and then I went to St. Luke's immediately. And then, yun, hanggang malipat sa ICU, I was there. And then, every day until umalis ako, I visited the hospital asking the family how they are, kung kumain na ba sila, and everything. So, she really fought a good fight and she really stayed kasi inantay niya talaga lahat. Inantay niya lahat makapagpaalam sa kanya. Although, she can't really hear it anymore, but I know na yun yung purpose niya, bakit
kahit hindi na siya masyado nagre-response sa gamot, yung vital stats niya was very good for her case. So, she just wanted a peaceful goodbye. Kaya, I would like to also thank yung staff ng St. Luke's who accommodated here, the doctors, the residents, the nurses, especially sa, is it NCCU ata yun? NCCU. The ICU. NCCU. At the NCC unit, they were so nice. The, even the nurses. Pasensya na po kayo, nag-exena po kami doon. Alam ko, medyo nabigla yung NCC unit kasi sobrang daming tao. Mm-hmm. Madami pa talaga mga. Ang daming nag-aantay sa labas para puntahan si auntie. So, Neurological Critical Care Unit ng St. Luke's. So yun, we would like to thank you, the doctors also again. Even sa staff na nag-attend kay auntie sa Ilocos, she's in Ilocos now. The family, let's give the family time to grieve privately. She is in her house. Mm-hmm. So, sa mga, yun nga, sa mga gustong pumunta, maybe you can contact any family member besides me. Wag ako, kasi I'm not in the right place to tell you or even say na pwede kayo pumunta, you're welcome. I think it should be the families, like the main family, the primary family that you should contact if you really want to see her. So, to pay last respect. So, ayun. Yun. From emergency hanggang Ilocos, very accommodating everyone. And lahat ng pinapakiusapan ko, pumapayag kasi they can see na maraming tao nagmamahal kay auntie. So, auntie, I know, para kang helicopter. Alam kong posisyon yon, helicopter. Pero alam kong helicopter ka na ngayon kasi kahit saan, nakikita mo na. Nakikita niya na lahat. Pero alam mo, alam kong masakit din sa part ni Mama Rizal kasi yun nga, last month lang si Henny and then yung January po si auntie na sobrang malapit kay Mamsel. Bata ka pa lang, di ba? Oh, parang I don't remember the age pero sobrang bata pa niya. I can't may auntie na sa buhay mo. Oo, parang it's more technically ninang ko talaga siya. But sumikat yung term na auntie kasi nung time na bata pa ako, it's awkward. Eh, hindi ko kasi alam yung right term kasi parang hindi naman ako sanay na pag ninang ko. Alam ko ninang ko but hindi ko tinatawag na ninang. Hindi kasi ako mahilig mag-ganon. 'Di ba sa atin parang pag ninang mo, technically tita mo 'yon or auntie. So parang sa ko, hindi auntie na lang tawag ko. Mm-hmm. Kahit ninang ko naman talaga siya. So, kaya sumikat yung term na auntie. Ah, sa'yo pala nang galing, the auntie. Kasi pag nagkikita kami, auntie! Kaya kahit, lahat na auntie. Oo, kahit hindi mo sabihin yung pangalan na auntie Roda. Pag sinabi mo lang auntie, yun nga, parang trademark na pag auntie, si Auntie Roden. Mm-hmm. Kasi may tinatawag din ako auntie, like, yan, sila Auntie Merlin. Pero pag tinatawag ko sila, buong pangalan kasi. Mm-hmm. Auntie Merlin, ganyan. Pero pag si auntie, auntie lang. Mm-hmm. Alam na nila yun, matik na yun. So, kung nasan ka man, auntie. Andito lang si actually, auntie. Actually, auntie, kahapon, iyak ako ng iyak sa live. Hindi ko napigilan. Hindi naman talaga, kumbaga nakakaiyak yung story. Pero kasi nag-start na silang mag-Ilocano. Tapos sabi ko, may nam yung complainant, tapos sabi niya, kasi parang ilang taon siya nakulong sa Hong Kong eh. Mm-hmm. Tapos nag-Ilocano sila ng pamilya niya kasi hindi niya nga makontakt. Nung nag-Ilocano na sila, wala na. As in, humagulgul na ako sa live. Sabi ko kasi, maliban kay Kong, ang palagi ko narinig na nag-Ilocano is si Auntie Roda. Sila lang naman yung as influent talaga mag-Ilocano dito. Diba? Yes. Kaya namimiss namin si Auntie Roda. Alam niya, napakabuti pong tao ni Auntie Roda Carrion. Mm-hmm. Kaya pasensya na po,
ito pong first na minuto ng aming segment talaga ay naalay namin kay Auntie Rhoda para malaman po ng buong mundo kung gaano siya kabait na tao at kung gaano niya po inalagaan ang Tulfo family and at the same time ang RTIA family. Maraming maraming salamat po and kay Uncle. Tatagal stay po strong. Ang loob. Ayun. And uminom ka ng gamot, Uncle. Ayun. Ayan. So, sa dalawang anak niya na iniwan ni Auntie, ayan. So, magiging part na sila ng Barda team. Kasi yun yung gusto pala ni Auntie. Ah, dito sila? Uy! Sige, may... Nasaan na ba yung ano? Nasaan na ba yung panty liner? Ayan. Ito talaga. Ito rin kasi yung gamit ni Auntie, kaya... Ano pa yan? Ito naman nagagawin kong tissue. So, ayan, Auntie. Naiiyak kasi ako kahit panty liner, kahit may tissue, hindi ko rin pwede tanggal. Lungkot naman ng life. Well, ayun talaga. So, ayan, so, alam mo, napapost din ako sa Wabarda. Nabasa mo ba? Hindi pa. Na kasi parang iniiwasan ko munang magbukas. Kasi talaga yun yung gagawin mo tissue. Oo. Kasi hindi ko mo pwede tanggalin. Hindi pa yung ingang tissue si Ma'am Sir. Iiyak si Ma'am Sir. Sorry. Eh, sasabihin ko na rin naman yung sisters alam. Kasi nung nakita ko, nakikita ko kasi yung sister. Hindi kasi wala ng tissue, hindi ko rin pwede tanggalin to. So, kailangan ko mamili. Hindi ko kasama sa bloopers. Hindi kasama sa buog yung sama sa bloopers. Ay, Diyos ko. Ayan. So, pero, sister sanitary napkins and panty liners. Sister sanitary napkins and panty liners, Sisters Feminine Care, stand proud. We are one, we are sisters. I love my sisters from Megasoft Hygienic Products Incorporated. Kaya ako, hindi ako nagpapatawa, kaya ako ginamit to. Kasi nung nakita ko, ito kasing ginagamit ni Auntie. Ah, ito talaga. Ang pinaka ginagamit ng Auntie. Well, lahat naman tayo ginagamit to. Okay. And pasensya na po kayo mga kapatid. Masyado lang pong mabigat tong episode na to. Ako po ang hindi iiyak ngayon. Hayaan ko muna po si Ma'am Sel kasi lagi na lang po ako yung umiiyak. Siya po yung nagpapaka-strong sa program na to. And Auntie Rhoda, kung nasaan ka man, mahal na mahal ka ng staff ng RTIA and also ng Tulfo family. Maraming maraming salamat po sa pag-alaga sa Tulfo family and also syempre kay Congresswoman Jocelyn Tulfo. Ayan, nagpakananay po siya sa ating lahat. Sige, mag-spill ka pa. Okay, kasi hindi ako pwede umiyak kasi lagi ikaw yung strong sa program. Kaya ako yung magiging strong today. Again, maraming maraming salamat po sa Sisters Sanitary Napkins and Panty Liners, Sisters Feminine Care, stand proud, we are one. We are sisters. I love my sisters from Megasoft Hygienic Products Incorporated. And again, lagi nga namin sinasabi, proven and tested po namin ang sisters. Meron po silang pang umaga and pang gabi. Since alam po natin yung mga kababayan po natin, yung mga nanonood po ng mga girls dyan, o kung yung mga parents po na meron pong dalaginding. At meron po tayo, syempre, yung overnight po natin. Overnight protection pack, meron po tayo. And of course, meron din tayong pang daytime. Okay. Ang pang-daytime po natin, mga kapatid, actually, meron silang nakapack na po yung panty liner, yung pang-daytime po natin, and yung pang-nighttime. Lalo na kung sobrang heavy po ng inyong menstruation, mga kapatid, meron po itong pang-heavy flow po ito, yung pang-gabi po natin. And also, meron siyang day maxi para po sa regular flow. Since kung lalo na kung malikot kayo matulog, 'di ba? Ma-perfect na perfect po ang sisters kasi ito yung mahaba, 'di ba? Para maiwasan po yung pagtagos natin sa morning. At kapag may patapos na kayo or may mga konting discharge, ma-okay na rin po yung panty liner po natin na nakasama na rin po dito sa promo pack po ng sisters ngayon. So mag-avail na po kayo mga kapatid. Meron po itong libreng 8 liners po. Libreng 8 liners. So mag-avail na po kayo. Pumunta na po kayo sa pinakamalapit na market. Supermarket para po maka-avail po ng Sisters Sanitary Napkins and Panty Liners. And again, Sisters Sanitary Napkin and Panty Liners, Sisters Feminine Care, stand proud, we are one with
our sisters, I love my sisters from Megasoft Hygienic Products Incorporated. Ayan. Thank you very much, sisters. Dahil kami pong dalawa ni Ma'am Sel talaga ang gumagamit ng sisters. At feeling ko rin gustong paggamit talaga ni Auntie tong panty liner. Para makitang matibay talaga ang sisters kahit panty liner. Kasi makapal siya. Kasi pag umiyak ako, marami talaga. Na-absorb niya naman. Sige, iwan ko na lang dito. So, thank you very much again, sisters. Ayan. Okay. Ang ating pag-uusapan talaga, mga kapatid, is about dating app. Actually, topic na po natin ang dating app. But, syempre, sa makabagong teknolohiya ngayon, alam mo ba, mayroong balita, di ba, yung mga Gen Z daw, ginagamit yung LinkedIn. Ano yung LinkedIn? Yung LinkedIn? Oo, LinkedIn. Para siyang professional app na where you can put your resume. Kunyari, Shari Roman, marupok. Mm-hmm. Co-host. Yes. Slash radyo, marupok. Slash marupok sa gabi. Hindi slash, sa babae. Marupok. Minsan, ghoster. So, ay, hindi na tayo ghoster. So, dun nyo po ilalagay supposedly yung like what you do, mm-hmm. if gusto nyo maging honest. Mm-hmm. Pero kasi ginagamit din yun sa ibang companies to see kung totoong tao ka nga or you're faking what you're doing. So, yan. So, ginagawa. Dating, yun yung paniba, I guess. Kasi siguro stability. Gustong ngayon tumitingin na ng resume yung mga gustong mag-date kasi siguro yun nga, stability, financial-wise and career-wise. Diba? Diba? Ginagawa na nilang dating app pati yun. Pero talaga, siguro yun nga, gaya ng sinabi mo, siguro tinitignan nila kung ano yung background sa profession. Kasi alam niyo po mga kapatid, mahalaga na din yun. Kasi pag, well, gumamit kami ni Ma'am Sel ng Tinder, nagamit na rin ako ng Bumble. But unfortunately, hindi talaga siya para sa akin. Doon kasi mga kapatid, kapag nag-install po kayo na, yung mga nanonood po natin, yung mga viewers po na hindi aware po sa dating app, actually, may mga pros and cons naman po yan, di ba? So, tripling ingat pa din. Though, may mga ilan po talaga na nagkakaroon po ng, kumbaga, nagiging successful yung kanilang relationship at nahahanap yung kanilang mga partner, lifetime partner doon sa dating app. Siguro isa sa mga maganda rin na idudulot ng dating app is kahit nasa bahay ka lang, lumalapit sa'yo yung partner mo. Di ba? Mm-hmm. Magsa-swipe, ano kasi yan eh, pag in-install mo, swipe right, swipe left ka lang. So, kapag interested ka dun sa tao, ang una mo kasi makikita dun, mga kapatid, yung mga hindi po aware sa dating app, is picture. Mm-hmm. After ng picture, ano ba yun? Nasa baba? Anong tawag dun? Yung nasa baba? Bio? Ano ba? Sinong baba yun? Ano? Si ano ba yung nasa ilalim? Di ba? Picture. Mm-hmm. Tapos, ano ba yung mga nakalagay na doon? Yung profession niya, tapos yung profession niya, yung age, kung taga saan siya, like kung Quezon City, Laguna, Paranaque. Then, doon po sa dating app, meron din po doon yung range. So, possible kung gusto mo taga QC lang, QC lang. Kung gusto mo na hanggang Pampanga, umabot ng hanggang ibang bansa, pwede mong i-adjust yung location doon. Meron ba sa Tinder? Nang yung hindi ko kasi hindi ako aware eh doon sa Tinder sa na. Sa Tinder before ha nung time ko nung medyo bago-bago pa siya. Parang pwede kang mag may preference yung may age then location like gusto mo ba kunyari may pwede kang pumili ng countries na gusto mo na nagte-Tinder. Pwede rin yung parang meters kung gano'ng kalapit. Yes, kunyari, so, gusto mo, like literal, QC kunyari lang. Nasa QC lang. Pwedeng gano'n. Kasi pwede ka rin mag-set ng meters. Kunyari, 1 hanggang 1 kilometer. Mm. Kung may mga nagtitender, yun lang yung sasakupin ng account mo. Parang gano'n. Tapos, yun na. Tapos, meron ding na iuuso na dating app. Yung para sa mga AFAM. Ah, syempre, for the wanted sa radyo. Yung mga OkCupid. Ano pa ba yan? Omegil. Hindi ko na-try yung Omegil. Actually, tinatry namin yung Omegil. Pangit yung lumabas eh. Pinalove.
Hindi, marami na ngayon kasi parang normal na lang siya. Kasi sa, actually sa US, very normal naman talaga siya. Lalo na yung mga widow na, yung mga matanda na single pa rin. Tapos ayaw ng organic, I guess. Mm-hmm. Kaya sa kanila kasi talaga uso yung dating app. Pero kasi doon, mabilis malaman kung hindi okay na tao, kung scammer. Dito kasi sa atin, mahirap yung setting na gano'n. Yes. Kasi maraming nagka-cut, ay, hindi, catfish ba? Tama ba? Catfish. Yung gumagamit ng picture ng iba. So, dapat, kung if you decide na mag-dating app, kailangan mag, ano kayo, maging vigilant kayo. Kung may nakakausap man kayo from the dating app, make sure na totoong tao siya, unang-una. Kung sino siya dun sa app, siguro doon yun talaga siya. Kasi marami kaming cases na, sabi niya may ganito siya. Nung dahan-dahan umuutang, hindi na nakabayad. Diba? At saka unang-una, huwag kayong magpapautang sa hindi nyo pa nakikilala. Ay, nako. Pagsabihan diba? Mo, Ma'am Sel, kahit, hindi pa rin sila tumitigil. Kahit nakita nyo na in person, o sige, given na kilala, tandaan nyo, mabilis magpanggap. Ako, pwede kong sabihin, piloto ko, pwede kong sabihin, abogado ko, nang hindi nyo nalalaman. Kahit nga, paggawa ng diploma, kaya kong gawin. Diba? Kung yung level ba ng pagsascam mo. Mm. So, dapat medyo magaling kayong manantsa. Tsaka, mafe-feel mo naman yun kung totoo yung sinasabi niya, kahit without showing so much proof. Dapat makiramdam lang din kayo pag nafe-feel niya yan, nangungutang, laging, kunyari, lalabas kayo, laging walang perang dala. Pero sinasabi niya, may ganito siya, may kotse siyang ganito. Pero naiwan ang wallet. Oo. So, just make sure if you decide to date and look for a date sa dating app, unahin nyo lagi yung security nyo. Kasi ayaw natin na makikita natin kayo sa apartment, hiwa-hiwalay na yung mga body parts nyo, diba? Na nasa drum, na nakasimento. Diba? Real talk lang naman yan, oo, mga kapatid. Real talk lang tayo kasi nangyayari naman talaga yon. So, wag din kayong masyadong kunyari, nag-match kayo. Hindi ko kasi alam sa ibang app kung yun yung tawag. Basta kung nag-match kayo, nag-usap kayo, nag-decide kayo magkita. Make sure someone knows where you are and who you are meeting. And if you can send the picture, mas maganda. Mm-hmm. Kasi, kaya send mo sa ano, sa kunyari, send ko sa'yo kung may ka-date ako. It's not, parang, hindi mo siya dapat ikahiya na isend kahit sa isang tao lang kasi it will be a help for your security as well. Diba? Pag nawala ka, diba? Hindi naman kilala ng pamilya mo yung kikitain mo. Diba? May iba pang nagtatago pa na nakikipag-date. So, at least, diba? Kung kunyari nawala ka isang araw, dalawang araw, hindi ka pa umuwi, at least meron tayong hinahanap na tao na yun talaga imi-meet mo. And even screenshots, if you can screenshot yung mga convo nyo na sa ganito kayo magkikita, mm-hmm. mas okay. Send mo lang sa pinagkakatiwalaan even mo. Even a number, kung may number, para, di ba, if hindi ka sure, kahit na 10 lalaki ang i-date mo na iba-iba, pero sa dating app galim, just to be sure, di ba, kasi, 10 nga, yung una okay, pangalawa okay, paano yung pangatlo kung hindi okay? Kasi naging kampante ka na. Hindi, okay naman pala eh. Hindi ka pwedeng maging kampante, lalo na kung hindi naman pinakilala sa'yo ng someone that you know na yung, hindi naman reto, but yung, uy, Shari, si ano nga pala, pinsan ko. Diba? May, marami kang pwedeng hanapin pag nawala si Shari. Marami akong pwedeng hanapin. Pero pag galing kasi sa dating app, yun yung problem. Unless sobrang dami yung common friends na pwede rin nilang i-vouch na... O kunyari, si Shari, may mga ka-date, tapos kilala. Kunyari, marami kaming common friends. Then, kahit hindi na siya mag-send ng mga ganon, okay lang. Kasi pwede ko siyang hanapin dun sa mga common friends namin. And
kung magaling ka talaga mag ano ng security mo, kung may nakita ka na ng common friends nyo, ah, tanungin ko nga to. Oo, mag-background check ba? Mag-background ka na. Hindi masama mag-background check. Lalo na kung hindi mo naman talaga personally kilala. At kung kikitain mo. Kasi it's for your own safety as well. Siguro sama na rin natin dito yung mga nakikilala nila sa Facebook na madalas nauuwi sa wanted sa radyo. Oo. Kasi it's the same thing. Hindi nga, hindi naman nga siya dating app, but it's still, it, you guys do the same process. Mm. So, magcha-chat kayo, you would add, tapos icha-chat nyo. Kung interesado din kayo, sige, given. But do the same. Kung kikitain nyo, again, send a picture sa kapatid nyo. Oh. Kung may nakaka, kung sino. Dapat may makaalam, hindi pwedeng wala. Kung kilala nyo yung tao, bago pa kayo magkagusto, ano, bago kayo mag-date, kahit hindi nyo pa alam, siguro, kung marami namang, alam mo yun, marami namang nakakakilala dun sa tao at okay naman talaga siya, then okay lang. Pero kung wala, then don't risk it. Kasi it's not worth it na, para sa isang date, feeling mo okay siya, pogi siya, ganyan. Mamaya, pagdating mo dun, alam mo yun, magulat ka, or, ay, hindi pala siya yun. Tapos, pag nanlaban ka na, ay, alam mo yun? Oo. It's hindi worth it. Kung feeling mo, nape-pressure ka, kailangan mo na makipag-date, date responsibly. Kung may drink responsibly, date responsibly. Tsaka sa mga minors naman, Ma'am Sel, anong masasabi mo sa mga magulang din na medyo worried sa paggamit ng, or palihim na gumagamit yung mga anak nila ng dating app or yung mga Facebook? Like minor, since mommy ka, sa akin kasi with Facebook, hindi mo kasi mapipigilan yung bata. And when you do, mas lalo nilang, alam mo, parang mas lalo ka nilang iinisin. I guess yun yung mindset ng bata. Pero siguro para maiwasan, try to be, huwag masyadong controlling with your child. Lalo na yung mga yung sa age na nag-explore sila. Like, yeah, mga 12, 13. Teen. Oo. Kasi, yan yung mga, dyan pumapasok yung rebelde. Paglilihim. Oo. Kasi, galing na rin naman ako dyan. And, I know the feeling na, pag lalong binabawalan, yung parang lalo kang natitrigger. Na parang, hindi mo kasi magets pa at that time. Bakit kaya hindi ako pinapayagan? Bakit ayaw ako palabasin? Eh, ba't yung mga friends ko pinapalabas naman ng magulang nila? Ako hindi. So, also be fair to your children. Kung wala naman talaga silang ginagawa, kumbaga parang trust them. If they ask, if you ask as a parent na, oh, saan ka pumunta? When they say na, sa mall lang po. Then take their word for it na, okay, sa mall ka pumunta. Okay. Diba? Pero pag nahuli mo, dun mo pagalitan. Pero wag mong pagalitan in a way na, yung pinapahiya din to sa harap ng mga kaibigan din. Kausapin mo ng maayos. I believe yung generation now, mas okay pag kinakausap ng maayos, hindi pagalitan, sigawan, sermonan. Diba? Pag nahuli mong nagsinungaling, kausapin mo. Wag kang mag-hysterical na, alam mo yun, yung Armalite feels ka na parent. Kasi, nakarindi yun. Mas nakaka-trigger. Kasi parang feeling mo, yung freedom mo, tinatanggal. Kasi, sobrang hysterical, nagagalit. Eh, given nagsinungaling ka, ang sinabi mo, nag-mall ka, pero nakita ka sa restaurant. Diba? Even, it goes to yung mga panliligaw, kunyari, hindi ka pa, kunyari, as a parent, hindi ka pa okay na mag-boyfriend talaga yung anak mo, kunyari, or mag-girlfriend. Tell them directly, sa kanila ka dumiretso, na, wag ka munang mag-ano, kasi yes, ganito, kailangan mo tapusin pag-aaral mo, and then, make a promise, na, pag natapos yung pag-aaral mo, promise, diba? You can do whatever you want.
'di ba? Mag-boyfriend ka, mag-girlfriend ka, kahit mag-asawa ka na agad, nasa sayo 'yan. Mas importante sa akin as your parent and as your guardian na makatapos ka muna sa pag-aaral kasi 'di ba? It's something na hindi mabibili sa iyo na nakatapos ka. Hindi naman kahit bilhin yung diploma mo sa iyo, hindi naman sila 'yung nag-aral. So yung mindset lang nung bata, ayusin nyo. Kasi hindi naman mag-aano yan eh. Maglilihim yan kung hindi sila natatakot sa inyo. So, huwag nyo rin tinatakot na pag ikaw, nahuli ko, ganyan-ganyan, lagot ka sa akin. Siyempre, yung bata, tatago talaga yan. Matatakot talaga. Diba? So, iwasan nyo yun. As much as possible, kung mas maging open yung anak nyo, mas maganda. At some point, naiisip mo na yan kay Grayson? Mag-girlfriend si Grayson? Actually, I'm open. Kasi, although lalaki kasi yung sa akin. But, I... Pero parang nakakatakot, no? Hindi siya nakakatakot for me. Siguro more on nakakatakot for me is yung pagdating sa time na teenager na siya, yung kung ano yung magiging generation nila. Ay. Kung paano na yung generation, how it goes, paano na yung dating. Hindi siya Gen Z. Hindi pa sila eh. Parang, kaya ko pa bang makasabay sa generation nila when it, pag dumating na yung time na kunya, maliligaw na siya, or nag-explore na siya. So, sana, pag dumating yung time na yon, medyo nagigets ko pa. Kasi parang hindi na enough na naiintindihan mo lang. Parang kailangan masabayan mo yung flow yes. ng mga bata. Para alam mo paano mo sila imumold na parang in their own way na hindi sila ma-offend or alam mo yun, parang para ma-feel nila na parang magaan ka kausap kahit magulang ka nila. So, sana... active pa yung utak ko nun. Sana octopus pa rin ako nun. Kine-question ko yung pagiging octopus niya. Oo. sabi ko kasi, kaya sa kanya kanina, maisingit ko lang. Kung kaya niya pa, kasi sobrang octopus talaga niya. Simula nung November pa nga eh. Parang hindi ka pa nagpapahinga simula nung November. Eh, kasi sunod-sunod din silang nawala eh. Sunod-sunod talaga. Actually, mabigat yung taon ni Ma'am Sel, mabigat yung kung paano niya in-end yung 2023 and nag-start ng 2024. Tapos tinanong ko siya kanina, kaya mo pa ba as octopus? Kasi ano na siya, after US, diretso siya, dapat Singapore. Pero may invitation siya ng Cebu. So wala pa talaga siyang pahinga. Sana kaya mo pa as octopus? Actually naman, I can... Yun nga. Actually, alam ni auntie na kung saan ko na-meet talaga si Garrett. Sa Tinder talaga. Siya lang sinabihan ko noon. Tapos parang, si auntie kasi yung unang-unang nagbabouch kay Garrett. Na gusto niya? Lahat naman ng dinate ko, gusto niya. It's just that parang, kampante na sila when it comes to Garrett. So, yun nga yung term ni Garrett sa akin last night na parang, I want, kasi nasa Singapore din si Garrett at the time na nasa hospital si auntie. So, he didn't get to see her sa hospital na rin. So, parang sinasabi niya nga sa akin na si auntie unang naniwala sa akin na, di ba nung unang nag-upo siya? Parang siya yung lagi nag-cheer na ang galing mo. Oo, pumapasok ganyan. Sa studio si auntie. Pag si AGT ang nakasalang, nakapasok talaga siya sa studio. For the support talaga siya. Oh, kaya, nga, hindi pala siya nakaano. Oh, so auntie really touched a lot of lives. So ayan. So mabalik tayo sa dating app kasi lahat talaga connected kay auntie kasi yung mga buhay ng mga tao dito. Lahat alam niya din. Nakita mo yung story ko. Oh. Kulang na nga lang para gusto ko niya nasa kalid. Tinanong niya kasi ako, sabi niya, sinabi ko kasi may jowa na ako. Tapos sabi niya, wag kang magsisinungaling sa akin, magsabi ka ng totoo, kasi ayaw niyo maniwala. Sabi ko, hindi, auntie, meron na talaga. Sabi niya, kung meron man, masaya ako para sa'yo. Alam mo, support daw niya ako. Basta, sa ikasasaya ko. Tsaka medyo mahirap kasi pumasok sa studio ngayon kasi unang bungad talaga kasi siya ang nakikita ko. Kasi pagpasok na yung pinto, yung admin agad yun, nandun siya lagi. Oh. So,
Wala, hindi ako sanay na wala nakaupo doon na nakapula. Hindi man nakapula. Naka-floral. Hindi kasi, oo, hindi kasi nagda-dark yon. Laging bright, yellow, ganyan, orange, yung galit. Sabi ko sa kanya, kalabasa ka ba? Minsan kalabasa siya, minsan carrot siya. Depende sa araw. Sabi ko, paano, ikpala ka na namang si Madeline yan. So, nakakamiss, pero mas masaya ako now kasi totally papahinga na siya. Mahirap lang tanggapin. Mahirap tanggapin, pero for her to rest peacefully talaga, I know that auntie wants everyone to be happy for her na din. Yes. Kasi she's in paradise and at the same time, kasama naman niya yung anak niya. So, there's no reason to be sad. Yun lang. Yung press, siguro yung physical presence lang talaga. It's gonna be different from sa atin lahat dito. Kasi boses pa lang ni auntie. Ah, nandyan na si mama. Alam mo yun. So, mamimiss namin yun. Sana pala nirecord namin yung mga sigaw-sigaw mo nun para ngayong wala ka na, piniplay na lang namin. Diba? Okay na. Oo. Oy, may meron tayong ano, guest. Hi. Si Ma'am, lalaki ba siya or babae? Jude of USA. Hello po. Good afternoon. Hello. Hi. Hi, Jude. Hi. Hey, nakamute ka, Jude. Madam. Hi. Oo, ikaw na talaga. For sure na talaga, ikaw na talaga. Hello po, Miss Jude. Hello po. Ayun, good afternoon. Yes, loud and clear naman po ang audio niyo, Miss Jude. Kayo po, saan po kayo sa US, ma'am? Sa Georgia po. Georgia, ooh. Sa, matagal na po kayo dyan, ma'am, sa Georgia? Opo, na 9 years na. May asawa, madam? Opo. Afa? Mayroon na. Oo. Wow! Saan kayo nagkakilala, ma'am? Nagkakilala kami sa dating site. Ooh. Anong site yan, madam? Ano po, di ko alam kung mayroon pa sila ngayon kasi nung last na tinignan ko, wala na. Ano siya, Filipina Cupid? O baka yun na yung Filipina OKCupid? Baka yun na yung OKCupid ngayon, madam? Baka po. So, paano nag-start yun? Paano po kayo napa-install ng app? Or, hindi siya ini-install na website siya, ma'am, no? Opo, noon. Kasi, tawag nito, kakatapos ko lang sa isa kong nakarelasyon din, nakilala ko din siya online. Pero doon sa una, magkaibang dating site kasi. Yung isa is filipinacupid.com. filipinacupid.com. So bakit kayo na pa-ins or bakit kayo na pa para lang maging ano ha mama, maintindihan din ng mga ibang netizens yung na experience nyo about sa pagpasok sa isang dating app. So, bakit po ninyo na isip na gusto na ko ng mag-dating app or gusto kong itry to? Ano po yung nasa isip nyo nun, ma'am? Ang may kasalanan yan, yung mama ko. Oo, bakit, ma'am? Kasi, tawag nito, sabi niya, hoy, tumatanda ka na. Wala ka pa bang balak? Mm-hmm. Sabi ko, isa naman ako maghahanap. Eh, ayaw ko naman ng text-text lang, yung call-call. Kasi nakakasawa ba yun? Yung parang yung magtatawagan, magme-message-message. Tapos, magkakilala kayo lang 2 days. Tapos biglang, oy, kita tayo. Uh-huh. So, sabi ko, ano kaya yung makakausap ko naman si develop kami kahit na yung parang ma-develop kami sa isa't isa nang hindi pa magkikita agad-agad. Ah, okay. Yung naka-swipe right mo diyan. Kumbaga maraming
a fam ka bang nakaswipe right or nakamatch and then nakidate? Yung una, tawag nito, naging ano, nagkaroon kami ng 2 years na online relationship, tapos mag-i-engage na sana kami. Mm-hmm. Kat, nalaman ko na bi siya. Bakit? Paano mo na-discover? Kasi hindi kasi ako matanong na tao. Mm-hmm. So, nung una, parang nagkakilala lang kami sa dating site. Tapos usap-usap, nagkikita naman kami Skype pa dati. Nagkikita kami sa ano, sa Skype. Ano talaga siya, yung lalaki-lalaki siya. Tapos, naging hint na siya sa akin na lalabas siya makikipag-date sa mga ano, parang boyfriend's date, yung tawag niya. Boyfriend's date? So sabi ko, sige. Paano yung boyfriend? Paano yun, ma'am? Hindi ko pa alam kasi yung swing. Akala ko sa swing is yung swing. Alam mo yung swing? Mm-hmm. So sabi niya, Han, lalabas ako makikipag-swing. Makikipag-date ako sa boyfriend. So sabi ko, okay, sabi ko, kasi akala ko, boyfriend, yung alam mo yung magkaibigan lalaki, di ba mga babae? Oh my babae, God! Diba? Seryoso ba? O tapos? O tapos, di, kinalaunan, mga siguro, uuwi na siya ng Pilipinas, kasi 2 years na kami. Uwi na siya ng Pilipinas, sabi niya sa akin, may sasabihin ako sa'yo. Mm-hmm. Sabi niya kasi, bago ako pumunta dyan, gusto ko malaman mo. Sabi ko, sige, okay lang. Sabi niya, so inoffera niya muna ako ng maraming offers. Sabi niya, bibilihan kita ng sasakyan, mm-hmm. bibilihan kita ng ganito, bibilihan kita ng ganyan. Mm-hmm. So sabi ko, sige, sabi ko, magandang ideya yan. Pero sabi ko, dadalhin mo ba ako dyan sa ano, sa, kasi taga New York naman yun. Sabi niya, sabi ko, dadalhin mo ba ako sa New York? Sabi niya, yun ang sasabihin ko sa'yo. Tapos sabi niya sa akin, hindi kita madadala dito kasi may boyfriend ako dito. Ah, so yun na nga, yun, akala mo kasi literal na friend lang. Oo, akala ko kasi friend. Alam mo, yun yung parang boyfriend, friend. Oo. And then... Eh, tatanga-tanga talaga. Literaling tanga. Tapos sabi niya yun na ano, gusto niya pumunta ng Pilipinas kasi gusto niya magkaroon ng investment. Oh. So, ang balak na magpapakasal sa Pilipina para makapag-invest sa ano, Pilipinas, ganyan. Tapos sabi ko sa kanya, ayoko, sabi ko, kasi naghahanap talaga ako ng asawa, yung makakasama ko habang buhay. Tapos yun, nag-split na kami. Tapos, after 3 months, nagbukas ulit ako ng dating site. Tapos yun naman yung nakilala ko na yung asawa ko ngayon. Okay. Tapos, madam, hanggang ngayon po, eh, kayo pa rin po nung partner nyo. Mm-mm, kami pa rin. Yung, nung nagkakilala kami, mayroon din siya Filipinang girlfriend. Filipina girl. Nung, pinagsabay kayo, hindi naman. Hindi naman. Ano? Hindi naman, kasi ah, okay. Nung nagkakilala kami, ang sabi ko sa kanya, hindi pa ako ready. Sabi ko, kung gusto mo, kakausapin kita, papayuhan kita as a friend, pero wala muna tayong dating-dating kasi sabi ko hindi pa ako ready at saka natatakot ako baka bakla na naman. Okay. Eh, na-confirm mo naman, ma'am. Paano yun? Oo, nung nag-usap kami, nung nag-message siya sa akin, sabi ko, kailangan ko makita yung Facebook mo, kailangan kita makita face to face, yung camera to camera. Right now. Kung hindi, sabi ko, pass na. Sabi ko, ayoko. Oh, okay. Pumayag? Oo. Nung that day, nag-usap kami sa Skype. Nasaan siya ngayon, madam?
natutulog. Nasa banyo kasi ako. Ah, okay. Pero ngayon, ma'am, masasabi niyo po na hindi naman talaga lahat na, kasi madami may mga iba na nahihiya na nag-meet lang talaga sa dating app, but I don't think na ikahiya yun. Diba? Kasi ang daming successful na love story sa dating app. And masaya naman kami, madam, at isa po yung love story po ninyo na ni hubby na po ba? Opo. Ay, ma'am, sorry. Maisingit ko lang po. Bago pumunta ng Pilipinas yung asawa ko ngayon, may nagsabi sa kanya sa consulate. Sabi niya, Filipina, are you going to come to the Philippines to meet a Filipina? Mm-hmm. Tapos sabi niya, yes, I'm going to meet my fiancé. Tapos sabi nung consulate na American, sabi niya, oh gosh, don't go there to meet that girl because I'm sure she's just after your money. Okay. Mm-hmm. Tapos sabi nung asawa ko, hindi naman lahat ng Pilipina is after money. Mm-hmm. Ma'am Jude, pasensya na po no at narinig niyo pa yung ganyan, pero base po kasi sa wanted sa radyo, syempre alam naman natin, madam, kaya nga po as much as possible bakit tinatanong ng mga basher, no? Bakit nag-entertain kayo ng mga foreigner? Ang katwira naman po ni Senator Raffy, kasi hindi lahat ng Pinay is ganyan, kaya ang gusto ko magkaroon sila ng magandang pag-uusap dito, dahil hindi lahat ng Pinay, sisira ang ano mami, ang imahe natin sa ibang bansa. So ang ginagawa ni Senator Raffy, tinutulungan niya para ma-explain or matulungan natin paano siya makaka-uwi doon, dahil hindi naman ganoon kasama ang mga Pinay, ang mga Pinoy na kapag nakikipagrelasyon sa ibang lahi, is pera lang ang habol. Hindi ko lang malaman kung bakit may mga Pinay na gumagawa niyan at patuloy na ginagawa yan. Nasisira kasi, madam, yung imahe ng mga Pinay. Kaya alam niyo yun, tinutulungan po namin yung ng wanted sa radyo para matapos na po yung mga ganyan. Pero kasi may naman, matitigas talaga yung ulo. Ma'am Shari, pwede po ba ikwento ko yung nangyari sa girlfriend, sa ex-girlfriend ng asawa ko bago ko? Yes, ma'am. Go ahead po. So, yung una, tawag nito, online dating sila ng 2 years. Tapos, Nang ilang years, ma'am? 2 years. Apo. Tapos nag-decide yung husband ko na pumunta ng Pilipinas para makilala niya yung babae. Tapos pag-uwi niya ng Pilipinas, kasi nagsusupport yung husband ko financially. Mm-hmm. Financially support yung husband ko habang nag-aaral yung girl. Kasi yung girl, teacher siya. So, sabi ng husband ko, uuwi siya ng Pilipinas kasi magga-graduate na yung Pilipina. Mm-mm. Yung ex-girlfriend niya. Tapos, nung pag-uwi niya doon, tawag nito, na-entertain man siya, ganyan, pero laging wala yung babae. Laging sinasabi na, ay, pupunta ako sa ganito, pupunta ako sa ganyan. So, parang alone siya. Parang lagi siyang alone. So, one night, babae na aalis, makikipagkita sa mga barkada o ganyan. So, iniwanan si hubby sa bahay nila. Mm-hmm. Sa bahay naman nakatira. Tapos, nung dumating yung babae, ang daming smart. Smart daw. Okay. Tapos, tinanong ni hubby, sabi niya, ang nangyari dyan sa leeg mo? Sabi ng babae, nakagat ng bite insect daw. Insect bite, sabi niya ganyan. So, uwi na ng America si hubby, di nag-uusap pa rin sila. Pero, nag-uusap na kami. Magkaibigan na kami ng asawa ko. Opo. Tapos, sinabi ko sa kanya na, I'm sure you're not that stupid. Mm-hmm. Sabi ko sa kanya, I'm sure you're not that stupid. If you believe that that's an insect bite and it's not a kiss mark, then I hope I'm there to slap you. Because I really hope you're not that stupid. Sabi kong ganyan sa kanya. Tapos nag-away kami. Sabi niya, bakit ko daw sinisiraan yung Pilipina? Sabi ko, hindi ko siya sinisiraan. Sabi kong ganyan. Sinasabi ko lang yung opinion ko. Kung ayaw mong maniwala, sabi ko, then continue. We're not in relationship. We're just friends.
Tapos, after months, nalaman ni hubby na yung pinadala niyang pera para i-process for fiancé visa papunta ng Georgia is binili na ng ticket papuntang Canada. Okay. So, yun pala, nung pag-uwi ni hubby sa Pilipinas, si girl is my boyfriend. Mm-hmm. Tapos, papaalis na rin pala siya ng papuntang Canada. Parang kinita niya lang si hubby kasi nga nagpapadala ng pera. Oh, okay. So, yun nga, na, parang na, ano din, na biktima din. Pero ito, Ma'am Jude, ano na lang yung gusto mong ibigay na payo sa mga nais magsumubok sa dating app and at the same time, sa mga kapwa nating Pinay na patuloy po na ginagawa ito, Ma'am? Sige, Ma'am, go ahead po. Please lang po sa mga ano, sa alam kong marami tayong mga kababayan na talaga naghahanap ng partner. Pero doon sa mga Pilipina na naghahanap lang ng kausap para perahan, please lang po, wag na kasi nakakahiya. Alam nyo ba ang tawag dito, lalo na dito sa South, sa Georgia, dito sa South, ang tawag ng karamihan sa mga Pilipina is a scammer. Pagka sinabing, are you a Pilipina? Tapos pag sinabi mong, yeah, I'm a Filipina, oh, you're a scammer. Yun agad yung bansag, kaya nakakahiya. Kasi maraming mga, tawag nito, online dating na, kasi yung mga Amerikano, pagka matatanda na sila, talaga naghahanap na rin talaga sila ng makakasama sa buhay. So, akala nila is way nilang ipakita na mahal nila yung tao is for financial, yung magbibigay sila. So, please lang po, wag na kasi nakakahina na sasama yung mga good Filipino na kababayan natin sa mga kukunting kababayan natin na gumagawa niya. Nakakahiya. Ayun. Okay. So, Ma'am Jude, maraming salamat ha sa pagsama sa amin. And igigess ka ulit namin next time para sa love story niyo naman ng hubby mo. Mm-hmm. Sana love story pa rin, pero thank you po. Ayun. Thank you, Ate Jude. Salamat. Ayun, si Ate Jude sa USA. And anyway, mga kapatid, medyo nakulangan tayo sa oras. Pero gayon pa man po, ako po ay lubos na nagpapasalamat po sa mga nakasama natin from Wanted sa Radyo to Bardagulan Serye. And thank you very much, mga kapatid. Ako po si Shari Roman. Good afternoon po. At ako naman si Marcel Tulfo Tungol. At bukas bumuli, 4 to 5 p.m. dito pa rin sa Bardagulan Serye.